Ano, naka-live na yan? Mamaya na. Saan ba? Naka-live na ba ito na? Igagalaw ko ba ito? Hindi na. Wait. Paano ba? Hello! Welcome to my LS again. My PIF. Where is it? I'm using my iPad and I'm using my phone. Hi! Hi, Sis Jan B. Hello! Ngayon ko lang na-open. Thumbs up, done po. Thank you, sis. Thank you, sis Jen. Walang ano man. Kumusta po kayo, sis Jen? Buti na nahuli niyo ako. Let's have a green tea po. Pait. Pait ng green tea. Ano po siya? Ano ba to? Lipton. Sis Jan B, okay lang sis, break time kasi nakita ko live ka. Oo nga po sis, naging busy ako last few days kasi yung mama ko dinala ko sa hospital and walang time para mag-vlog. So ngayon, naisipan kong mag-live. Thank you sis, happy break time, kain ka. Sakit ng ulo ko, grabe. Kasi nung nagbantay ako sa ospital, walang tulog magdamag. Walang tulog. Ganon talaga sis, di naman tayo lagi sa YouTube. Tama ka dyan sis, agree ako dyan. Nakarelate ka din ba doon yung di ba? Noong konti pa lang yung mga subscriber natin, tapos halos lahat sila nare-replyan natin. Tapos nung medyo dumami na, ang hirap na mag-scroll. Minsan nangangalay na yung daliri ko kakapindot. Kasi sinusubukan ko na hanggat maaari ay ma-replyan ko. Mabigyan ko ng heart, mabigyan ko ng comment. Yun. Sis Jen, correct po, hihi. So yun, nakarelate din kayo. Tapos hindi ganun kadali na balikan talaga lahat sa isang araw. Talaga magpupuyat ka. Lalo pag iba-iba ang mga oras. Pakainit.
Sis Jen, at least everyday nalalaanan natin ng time. Opo, agree po ako dyan. So, normally, kapag pagising ko ng umaga, habang kakape, ayan, scroll out, scroll down talaga ako, check ko yung mga nag-comment, tapos hanggat maaari, binabalikan ko talaga. Tapos, syempre, after nun, busy na. Kaya yun. Tapos sa hapon naman, sa gabi, but not full time. Opo naman. Ang hirap nun full time. Talagang maghapon ka na lang nasa YT. Grabe. Siguro ganon yung mga yung mga ginagawa ng mga batikan ng mga YouTuber na kumukuha na sila ng mga sagot ng mga comment, yung mga ginagawa nila, binibigay nila sa ibang tao. Tapos kumukuha sila ng tao na sasahuran nila. Kasi pag na talaga, makapagod ka din. Oh, may bagong dating. Hello! Hello, fantastic, stylish. How are you today? Thank you for coming. Good afternoon here in the Philippines. And napakainit. Ang init sa Pilipinas. Ayan, may bagong dating. Hi! Shout out, Emma Rose Cortez. How are you today? Kumusta ka po? Salamat sa pagdaan. May bago pa. Hi! Thumbs up! Dan, Sisi. Hello! Lucid Len, thank you. Okay, bibigyan ko kayo ng jacket para magpagkaibigan kayo. Wait lang. Ikaw muna, sis. Sis Lucid Len. Okay na pala eh. Ayan, kamali ako. So, ayan, pwede po kayong makipagkaibigan kay Sis Jen B, Fantastic Stylish, Emma Rose Cortez, Lucid Lynn. Kasi lahat po yata kayo may jacket na nabigyan ko na, pwede kayong maglapag ng short clip ng video nyo para madaling i-play. Hi to my 4 viewers. Hi, Geraldine Cabrisante. Hello, sis. Thank you for coming. Hi sis Geraldine Cabrisante, nabigyan na kita ng jacket at pwede kang maglapag ng video mo para makipagkaibigan ka dito sa mga sisi ko. Kay Jen B, Fantastic Stylist, Emma Rose, Lucid Len. Sis Geraldine Cabrisante, kamusta ka na sis? Okay lang ako sis, masakit ang ulo ko. Halos 2 days akong walang tulog kasi si mama ay nasa ospital. Kaya wala akong vlogs and yeah. Masakit ang ulo ko. Okay lang ako, sis Geraldine Cabrisante. Naisipan ko lang mag-live kasi na-miss ko. Stylist, fantastic stylist. Thanks. Salamat, host. Walang anuman po. Let's have a green tea. Sis Geraldine Cabrisante, ngayon ka lang naka-uwi, sis. Opo, sis. Nakaligo lang din. Kasi na-confine si mama sa private dito na malapit sa amin. So, yun. Kasi nag-diarrhea, nagsuka, tapos nanghina, tapos ano pa ba yun? Tumaas yung presyon ng dugo niya. Kaya yun, sinugod ko doon sa hospital. Tapos na-dehydrate siya. Kaya yun, kailangan niya mag-stay para sa drip ng mga dextrose tsaka antibiotics.
Pero thanks God, okay na siya. On recovery, hindi pa siya masyadong perfect na magaling, pero okay na rin. Nilabas ko na kasi wala na pambayad. Ang mahal, private. Salamat po sa inyong lahat sa pagdaan dito, sa pagtamsak. Hi, Madam! Yansky Bubble! Tamsaks, some host. Hi! Shout out tayo, Madam Yansky Bubble. Kamusta ka po na po? Buti nahuli niyo po ako ngayon dito. Hello sa'yo. Madam, busy-busy ka ngayon, di ba? Saludo ako sa mga katulad ninyo na frontliners. Kasi teacher po kayo na laging nandyan para sa mga kabataan at sa lahat. Good afternoon po, Madam Yansky Bubble. Binigyan po kita, Madam Yansky Bubble, ng jacket. Pakainit po dito sa ano namin. Madam Yansky Bubble, okay sis, busy lang kita, host. Nasa work pa. Okay. Thank you po. Thank you so much. Stay pretty, host. Kayo din po. Stay pretty. Be happy always. Ingat po kayo lagi. Thank you po. Hi to my 4 viewers. Thank you for coming. Masarap naman yung Lipton tea compared dun sa Twinings. Medyo mapait. Green tea pag may time. Lakas kong kumain ngayong lockdown. Gamit ako ng power bank kasi malalobat ang phone ko. Maganda yung ganitong nabili ko to sa Mall of Asia and Halo brand. Matagal na to. Nearly 3 years na. 4 years na I guess. Maganda siya. Dapat, damit ito ng phone ko. Yung, damit siya. Pasok mo lang dito. Tapos, dahil walang damit yung power bank, so kasya siya dito. O, diba? Ganda. Pasok lang siya, safe kahit mahulog. Ayan, saktong-sakto siya. Ayan. Sis Geraldine Cabrisante. Ayan, nagbabaka na po ng iyong YouTube. Thank you, sis. Ayan, sa mga naka-online pa po dito sa LS ko, nagbaba po si Sis
Geraldine Cabrisante ng kanyang video. So, pwede nyo po siyang bisitahin. So, pig-play kita sis. Bukas na birthday ko. Happy birthday. Happy birthday sis. Birthday mo na. Ang cute mo naman. Pig-play kita. Ganda ng punda natin ha. Bulaklakin. Mahilig din ako sa bulaklaking mga punda. Tsaka kumot. Bedsheet. Yun. But, sino ba yung nasa logo ng damit mo? Muhammad Sar, you look so pretty! Oh, thank you! Welcome to my live stream! Thank you for coming, everyone! I'm playing the video of Geraldine Cabrisante, and you can click her video that kanina. Papahikab ka pa, sis. Ganda. Kakagising lang, ang ganda. Ganyan din yung bahay namin sa probinsya dati. Ayan, simple. Geraldine Cabrisante, tapos na sis, August 20. Ah, tapos na. So, belated. Belated happy birthday. Naghanda ka ba sis ng birthday mo? Ito, piniplay ko pa rin yung video. Nakaupo lang ako dito sa sahig. Kasi, ito lang yung space na na pwede ako. Sa baba, hindi pwede maingay. Sa taas, hindi rin pwede. Kaya dito lang. Dito lang ako. Yan, nagliligpit ka na sis. Ng hinigaan. Yung comment section mo dito, sis Geraldine Cabrisante, naka-off. Chiki G's Vlog. Hello, Sisi. Shout out sa'yo, Chiki G's Vlog. Tama ba yung pronunciation? Yung basa ko. Welcome po. Thank you for coming. Okay lang po ako. Kamusta ka na rin? Sis Geraldine Cabrisante, naka-off yung comment section mo dito sa bukas na birthday ko. Kaya wala kang Sorry naman na yun lang ako nakadalaw sa LS mo. From Sis Chiki's G's Vlog. No worries sis. For now, thank you so much for coming here. Thumbs up na sisi mo. Thank you sis. So, ayan sis, napanood ko yung video. So, sis Chiki G's Vlog, bigyan kita ng jacket. Ayan. Pwede kang makipagkaibigan dito sa mga nakapag-comment. BG lang ako ha, nagpakain ng baby. Okay sis Chiki G's Vlog, thank you. Thank you to all of you. So, napanood ko na sis Geraldine Cabrisante yung video mo. And hindi ako nakapag-comment kasi naka-close yung comment section mo. But nag-like ako. So, Muhammad Sir. Sir, tama ba? Thank you for coming, sir.
Muhammad Sir, Indonesian is watching your live stream. Oh, sorry. I thought you are... So I need to speak English. Thank you, Muhammad Sir, for dropping by to watch my LS. Indonesian is one of my bucket list. Soon, I hope I can visit Indonesia. Ayan. Hi sis, Vel de Los Santos. Hello po. Shout out sa you, Vels de Los Santos. Hi sis, thank you for coming here. Bigyan kita sis ng jacket. Pwede ka makapag-friend kay Chiquis Vlog at sa lahat na nandito. So, everyone na nandito po sa LS ko, magbaba po kayo ng videos nyo para makipag-friend po dito sa mga naka-online. Deus de Los Santos. Thank you po. I'm having my green tea, Lipton. Mas mura siya compare sa Twinings. Twinings very expensive than Lipton tea. Thank you po sa mga nag-iwan ng thumbs up at sa nag-view at sa mga nandito pa. Hello po sa inyo. Chiquis Vlog. Nagbaba ka po. Hindi ko siya ma-open sis. Yung link na lang sis, Chiquis Vlog and Vels de Los Santos yung ibaba ninyo. Hindi ko ma-play yung parang pula. Salamat sa mga BG dyan. Malay. Claire. Tingnan ako Claire ng ballpen and papel. Yung green na notebook. Nahingi ako ng papel na at saka ballpen kasi yung mga nag-view dito at nag-comment, sinusulat ko and then mamaya babalikan ko ulit. Para hindi ko makalimutan. Hindi ko kasi kayo ma-memorize. Bakit? Yung na, ballpen saka notebook. Yung green na lagi kong ginagamit. Thank you. Chiquis G's Vlog. Thank you, sis. Wala yung ballpen. Doon sa may taas na, sa may Durabox.
Napakainit po dito, grabe. O, dahan-dahan. Madapa ka. Yung anak ko. Say hi. Thank you. Yung nag-iisa kong anak, si Claire. My one and only Claire. So, sinusulat ko dito. Chikis Juice Vlog, ganda ka tulad ng mami. Salamat, mas maganda sa akin. Ako natanda na. Pero parang hindi ko nga siya kamukha eh. Marami nagsasabi. Kamukha daw nung ex-partner ko. Kamukha ng ex-dad niya. Sulat ko kayo. Shoutout pala ako. Kanya, sino ba sa shoutout ko? Kasi sinusulat ko dito sa notebook. So, shout out kay Granny Chari Prudente. Hello po. Shout out kay Karen Cafe Channel. Shout out kay Mary Ann and Althea. Bill de los Santos. Akala ko single ka pa po. Akala mo lang yun. Ganyan talaga sisi lang. Kamukha ng baby ko din yung si ex. Kamukha. Ha ha ha. Opo. Yung anak ko, naging anak ko siya when I was 18. So, yung anak ko ay 13 years old na ngayon. So, napakalaki na. And ako ay 32 years old na. Tapos na sa kalendaryo. Sign of aging na. Tapos, 3 months pa lang yung anak ko, nagkahiwalay na kami. So, after that, wala na. So, ngayon, ang partner ko ay South African, boyfriend ko pa lang. Pero matagal na kami, LDR ngayon. So, shout out kay Ma'am Chi Ed's Vlog. Shout out kay Inday Maria. Shout out kay Asilana Yognera. Mary Jean Pantelope. Shout out sis. Shout out kay Mike Angel B. Shout out kay Pinay DH Vlog. And shout out kay Lago Tips, Angelica Howbaker, shout out. And shout out kay Pinay TV Abroad. Chikijis Vlog, shout out sa'yo. Thank you. Sis, ano ba ibig sabihin itong pula na to na YouTube? Kasi pag pinipindot ko, hindi ko ma-open. Hindi ako marunong, sis. Ang alam ko, yung link, yung pupunta ka sa video mo, and then, ika-copy mo, ay, share ba? Share, copy. Len! Hello! Hi, pretty sissy. Hello, Len. Nahuli mo na naman ako. Sayokan kay Aki. Kumusta, sis? Naku, masakit sis ang ulo ko. Na-stress ako 2 araw kasi yung mama ko dinala namin sa hospital. Yun. Puyat-puyat, walang tulog. Kaya hangover pa sa pagod. Nagtsatsa ako, sis Len. Kumusta ka na? Salamat sa pagdaan. Okay lang, sis. Ayan. Ganyan. Ayan, lahat naman kayo mostly may mga jacket na. Pwede kayong makipagkaibigan po. Nako, sana okay lang si mami mo. Thank you, sis. Okay na po siya. Pero hindi pa siya as in fully okay kasi mayroon pa siyang mga gamot na iniinom. Sobrang daming gamot. And yeah, sana maging okay na nga siya kasi ang mahal ng bills. Bigla lang siyang nag-diarrhea, nagsuka, tapos tumaas yung presyon ng dugo and then nanghina. So kailangan niyang ma-confine para sa mga drip dextrose, mga antibiotics. And, ayun, okay na siya, hindi na siya nagsuka, hindi na rin siya, normal na rin yung BP niya. Pero, yung potassium niya, sobrang baba. And then, yun, medyo, pa rin. Pa naman siya, nag-diarrhea, pero hindi na unlike dati na sunod-sunod. Ngayon, konti na lang kasi, kung may gamot siyang iniinom na pampatigas daw ng, bowel, and then, mga antibiotic. Pero yun, nandun siya, papahinga, hindi pa rin siya okay. Kasi kapag daw nagkaroon ka ng diarrhea, tapos yun ang nagkukos na sobrang bababa yung potassium. Kaya kailangan stay hydrated.
Hindi ko alam kung bakit naging gano'n. Biglaan lang eh. Kaganda naman nung kumain lang kami ng parang suman. Tapos suddenly, ayun na, hindi na siya makahinga. Tapos balik-balik na sa CR. Yun. Tapos nagkataon pa na ganito yung sitwasyon. Hindi namin araw lumabas, pero kailangan namin lumabas. Tatlo kami ng kapatid ko. Ay, hindi, si mama ako, sa kapatid ko. Kasi hindi ni mama kayang maglakad. So, anong nangyari, Sisi, kain muna ako. Kami breaky ha. See you uli. Okay, sis. Kain ka muna. Thank you po, Chiki G's Vlog. Thank you sa inyong lahat. Masalampak ako dito sa sahig. Hello. Thank you po sa inyong lahat. Sis Len, sis, i-video lang kita. May ginagawa kasi ako. Okay sis, thank you. Have a nice day. Salamat ng marami. Kiss to Aki. Thank you, Sis Len. Take your time kung ano man ang ginagawa mo. Andito lang ako. Sakit ng ulo ko. Sakit. Yung sakit na ano, yung dito mo parang kirot-kirot, paikot sa ulo. Nagka-rashes ako, gawa ng, hindi ko alam kung face shield or dahil stress lang ako. Ka-rashes ako dito Kasi lagi ka naka-face shield, kapag lalabas ka, laging siyang suot, tapos naka-face mask ka. Tapos bawal tanggalin yun. Tapos 2 days ako, whole day, whole night, suot-suot ko yun sa ospital, bawal tanggalin. Ayan, karoon ako ng butlig. At saka hindi ka rin makakapasok sa kahit saang mga establishmento, BDO, kahit ano pa mga shop kapag wala kang face shield and face mask. So, kailangan mo talagang magsuot. Either you like it or not. Sino mapapatay mo? Kapatid ko nag-EML. Ingay-ingay. Hello to my 3 viewers. Len in Sweden. Tapos na daw po.
Na-visit ka na daw po, Sis Len, ni Sis Vils de los Santos. Thank you, Sis Vils de los Santos. Pupuntahan ka rin ni Sis Len mamaya. Sulat ko yung pangalan nyo kasi mamaya babalikan ko kayo ulit. Sakit ng kawak ko. Mayroon pa kanina dito Sis Len. Sis Len, in Sweden, tsaka Bells de los Santos. Mayroon binabang link kanina si Geraldine Cabrisante. Hindi ko alam kung ano na niya siya, kaibigan niya na siya. Sinusulat ko po yung mga pangalan niyo. Fantastic, stylish. Wow, maraming dumalaw sa akin ngayon, unlike dati. Thank you po. Laka ng notebook ko. Tsaa po. Umiinom din po ba kayo ng tsaa? Lipton green tea. Sa mga hindi mahilig, hindi siya masasarapan. Pero pag mahilig ka, sarap. Nagluto kami ni mama ng yung lutong Bicol, yung katawag siya na binutong. So, ang style niya, yung kaning malagkit, ay bigas na malagkit, na nilagyan siya ng kakanggataan ng nyog, and then salt, and then binalot siya sa dahon ng saging, and then, parang nilaga siya. Yun. Masarap. Babalikan ko po kayong lahat mamaya. Napakainit, grabe. Sikot ng likod ko. Kasi, nakaupo po ako sa sahig. Well, yung sahig naman, may unan naman akong inuupuan. Kasi hagdan siya pababa. Ayan, makipagkaibigan po kayo dyan. I-view nyo po yung mga nanditong pangalan. Ang dami na. Marami akong viewers ngayon, unlike doon sa mga dati kong LS. So, hi to my 4 viewers. Thank you po sa inyo.
ulo ko. Meron pa ba akong... Shout out to Taekwondo Karate Jaja. Hi, Dada. Yung kapatid ko, busy-busy mag-ML sa baba. Hindi ako marunong mag-ML. Tapos merong nakipag ano sa akin. Ano mo yun, yung nakipagkaibigan dito. Tapos sabi niya, pipindutin niya yung red bell sa akin. Tapos ganoon din ako sa kanya. Okay, sige okay. Ginawa ko naman. Tapos puro ano niya, IML. Wala akong idea actually. Wala. Tapos yun, pinapanood ko yung ano niya, pinapanood ko pa rin yung laro niya doon, kahit 5 minutes, 6 minutes yung ano niya kahaba. Tapos hindi ko naman naintindihan, okay lang. Suporta naman sa kanya. Pero, hindi ko mag-gets kung bakit gano'n na may natakbo yung mga parang cartoons doon. Hindi ko mag-gets. Hindi ako marunong eh. Yung anak ko, tsaka yung kapatid ko marunong. Si Chacha nga yung kapatid ni Nalini nagdala eh. Kaya dalawa ng kapatid ni Nalini nagdala. Thank you po. Thank you everyone for joining me here. Sa mga BG dyan, hi po. Salamat po. I appreciate po yung effort and time na binibigay ninyo ngayon. Thank you. Kasi magkakaiba tayo ng time. Yung iba busy. Kaya okay lang yun. Ano oras na ba dito? I think 4? Malapit na mag-break time yung partner ko. Malayo pa. Plan ng jowa ko na sana makauwi siya by November itong taon na to. Pero hindi ko alam kung bukas na ba yung mga natin airport. Kung papayagan siya makaalis sa Africa or kung open yung Pilipinas. Taekwondo Karate Jaja. Hello. Hi Dada. Good afternoon. Kakagising mo lang. Downloading background resources pa. Si Jaja ay kapitbahay ko. Napunta siya dito minsan. Hindi ako maka-join kayo muna. Kati talaga yung ulo ko. Nag-shampoo ako nung palmolive na pink. Yung pink, yun. Hindi ako maka-join. Pero bihira lang ako mag-shampoo. Twice a week lang. Most of the time, conditioner.
minsan Dove, minsan cream silk na Dove na pink, cream silk na pink or blue, and yung Argan, Argan conditioner by Watson. Yun. Ganda naman siya. Hi to my viewers out there. Oo, 5 days. Kamusta po yung mga lugar ninyo? Okay na po ba sa mga lockdown? Dito, ano pa rin kami? May araw pa rin kami na pwede kaming lumabas. At yun, ganoon pa rin. Nanood ako kanina, kailan ba? Nung nakaraan, bago si mama na dala sa ospital, natapos ko yung season 5 ba? Season 5 ng Lucifer na movie sa Netflix. Kung mahilig kayo manood at kung napanood ninyo yun, maganda siya. Para sa akin, maganda. Lucifer. Hi, Wella! Love you! Hi, Isi! Shout out sa iyo, Wella! Love you! Hello! Welcome to my channel, Sisi! To my LS! Kumusta ka po? Kumusta ka, sis? Wella, love you! Ganda naman ang name, Wella! Love you! Ayan, sis, Wella, love you! Binigyan kita ng jacket. Pwede kang makipagkaibigan sa mga dito, scroll up mo lang and down, makikita mo yung mga kaibigan ko nandito, dinalaw ako. Okay naman sis, napadaan lang tamsak. Maraming salamat sis. Have a nice noon, ingat po lagi.
Well, I love you. Monetize ka na, sis. Well, sana sis, I hope so. I wish for that, pero hindi pa. Malayo pa sis, malayo pa yung ano pa, thousands pa ang kailangan kong WH para marating ko yun. Layo pa sis. Well, I love you. Parehas tayo. Mahirap, no? Hindi ko alam kung totoo ba yung balita ng mga napapanood ko sa mga matatagal ng vlogger na nagsasabi na yung 4,000 na WH magiging 5,000. So, hindi ko sure. Pero wag naman sana ang totoo na ganun nga. Kasi mahirap talaga. Parang hirap, no? Mahirap talaga. Mahirap talaga, sis. Kasi hindi natin mapiplease na yung iba na na manood sa mga videos natin na kailan daw next year o ngayon taon, sis. Sabi, ngayon na, ngayong taon na to. Pero hindi ako naniniwala doon. Hanggat walang si Whitey mismo yung nagbibigay ng mga information. Wala pa naman, sabi-sabi lang yun ng mga batikang YouTuber na dapat to malaman ng mga small YouTuber. 'Di ba? Mahilig sila mabigay ng mga tips para sa ating mga nag-uumpisa pa lang. Yung iba, agree ako, pero yung iba hindi ako, disagree ako. Hala, wag naman. Pabutin muna natin ng 4K. Oo naman, sis. Basta ano lang, wag nating i-pressure. Enjoy na lang natin yung mga every videos na ginagawa natin. Walang pressure. Kumbaga, gagawin natin yon hindi para doon sa pinaka-main goal natin lahat. Pero, kailangan happy tayo sa lahat ng ginagawa natin. I-enjoy natin. Right time will come. Mamaya balang araw na surprise ka na lang. O diba? Isa sa mga video mo biglang na-viral or biglang dumami ang views. So diba? Maganda. Yun nga ginagawa ko. Relax lang. Okay lang yan, sis. O at least meron. Tataas yan everyday. Kahit pa paano, hindi ka masisiro. At meron talagang manonood na mga pinupost mo. Hindi ka masisiro. And because of that, ano siya, kahit papano, mayroong bilang na dumadagdag. Ako nga ginagawa ko kapag kunwari nag-post ako, tapos pinuntahan ako ng mga legit ko na mga kaibigan dito, tapos pag pumunta ako doon sa post nila, tapos wala ako nakitang bago na upload nila kasi halos lahat na panood ko na yun, inuulit ko na lang, kasi counted naman yun Well, I love you. 102 na yun, nabawasan kanina. Pagtingin ko, 96 na lang. Sisi, relate ako sa'yo. Nangyayari din yan sa akin, Diyos ko po. Noon, na-stress ako, hinahanap ko talaga. Kung alam ko lang kung sino yung mga nag-unsubscribe sa akin, or kung, yun nga. Kaso hindi ko alam kung paano gawin yun Bahala na si Lord sa kanya. May mga ganun nga sis, hindi yun maiwasan. Oo, yung iba naman, si Lolo yung nagbabawas, I guess, si Lolo. Kasi pag hindi nakapasok, I think, sa requirements niya, yun ang ginagawa niya. Siya mismo yung nagtatanggal. Pero yung mga nag-unsubscribe, sila yung mga choice nila yon na mag-unsubscribe ka. Basta post ka lang ng post, sis. Hayaan mo sila. Pag may bago ka upload, updated ako, ganun kasi ako legit. Pinapanood ko talaga. Same sisi, ganun din ako. Pero may time na, syempre, hindi ganun kadali kasi kapag dumadami na, tapos hindi lahat naman ng oras, nandito lang ako nakatutok sa YT. Yun, medyo nalilate. Pero kapag naman pumunta ako, yung mga na-late na hindi ko napanood,
ano yan, sunod-sunod yan. Tapos yung iba, hindi ako nakakapag-iwan ng comment kasi yung iba, mga close naman yung comment section nila. Kaya wala ako na iwan comment. Hanggat maaari, nag-iwan talaga ako ng comment para naman mapanatag yung kalooban ng nag-post na talagang nanood ka. Kasi kapag nanood ka ng tama, mag-a-appear yun doon sa comment section ng maayos. Pero kapag hindi ka nanood ng tama, mag-a-appear yung comment mo doon sa notification. Which is, tapon, hindi siya kabilang sa banga. Yun. Kaya kailangan manood ng tama. Based lang yun sa observation ko. Pero parang lugi ako. Oo sis, lugi talaga tayo. Danas ko rin yan. Meron din ako niyan. Danas ko yung ano ha, yung dati kapag pumapasyal ako sa mga tahanan ng mga iba-ibang YouTuber, especially kapag may mga advertisement na ang nangyayari, dati nagko-comment ako sa kanila, pinapanood ko sila ng tama. Tapos yun, binabalikan naman nila ako, yun nga lang, yung comment nilang maganda, tapon lang, hindi naman nakapasok sa banga, di ba? Kaya mula noon, ayoko nang makipag ano doon sa mga matataas na talaga, yung mga 4 point plus na, 5 point plus, 3 point plus na may mga advertise na kasi ka, halos naman sa observation ko, hindi naman sila nanonood talaga eh. Opo, yun nga, tapon lang. Ang ganda pa ng message. Hi Sisi, nandito na ako, supporting your channel. Tapos wala naman, nandun nakita ako yung comment niya sa notification. Ganun talaga. Kaya doon na lang ako nakikipag-stay sa mga kapwa ko nagsisimula. Kasi alam ko na talagang mga dedicated. Siyempre, kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag na natin gagawin sa kapwa natin. Kaya yun, tulungan na lang. Oo, sis, ganyan. Hindi pasok sa banga yung mga comment. Pero in fairness, kahit naman hindi pasok sa banga, hina-heart ko pa rin yun. Kasi napagod naman siya magpindot. Nag-type naman siya. Nga lang, pag dinibdib mo, mainis ka lang. Kaya wag mo na lang dibdibin. Na-amaze ako doon sa mga, kunwari, ibang lahi na nag-comment na nanood ng video mo. Alam mong nanood siya kasi nag-comment siya na hindi napasok, hindi siya tapon sa notification. Tapos alam mo sa sarili mo na pinanood niya ay wala kang salitang English, Tagalog yun. Tapos pinanood niya ng tama, nag-like siya. Diba, nakaka-appreciate yun kahit hindi niya naintindihan, pinanood niya, nag-comment siya, yun. Binabalikan ko talaga yun at minsan kapag nagustuhan ko talagang pinipindot ko rin yung pulang. May pagkaibigan ako kasi sa una pa lang napansin ko na legit siya. Haba na pala ng buhok ko. Haba na. Nagalagas naman. Naglalagagas. Hindi naman totaling lagas. Alam mo yun, pag nagsuklay ka, meron talaga siyang konting naiiwan. Kaya binibili kong suklay, malaki ang ipin. Para hindi siya marami. Kasi pag yung brush, wala na. Stuck siya doon. Parang nest. Pwede na siyang ng ibon. Hindi ko alam kung bakit. Sabi nila, stress or kulang ka sa vitamins. Ewan ko. Bumili naman ako dati ng serum. Wala naman nangyari. Sabi nila, pampa-hair grower, pampatibay daw ng buhok. Pero hindi naman. Hindi lahat ng mga pinupost ng mga paninda ay tama.
bumili ako ng sabon. Alam niyo yung usong-usong sabon dati, yung blue, na kapag gumamit ka daw nun, mag-i-enhance yung hinaharap mo, yung balakang mo. Wala naman nangyari. Naubos ko na yung 3, ganun pa rin. Ganun pa rin. Meron akong binili pala. Baka next day, i-start ko siyang gawa ng video. Nag-order ako ng collagen. First time kong gagamit noon. So, let's try kung ano ang mangyayari. Tumatanda na kasi, kaya kailangan na mag-collagen. Hindi ako naniniwala sa mga ganun dati, pero based sa research ko, nababasa ako, kapag mga nagkakaedad na tayo mga ladies, kailangan natin ng collagen. So, Len in Sweden, ang ingay ko, pasensya na. Still here, Sisi, BG lang. Sige lang, sis. Ang ingay ko dito, dakdak ako ng dakdak. Thank you, sis Len. But anyway, back to my chismis na hindi ako nag-ano ng mga collagen na yan. Tapos, based on my research, sabi nila, yung mga babae, kapag lalo pag 30 plus ka na, so kailangan na nating uminom ng mga collagen. Meron din daw nakukuha noon sa mga pagkain, pero hindi ganun katibay. Kaya yung iba talaga, di ba yung iba nagpapagluta, nagpapadrip, nagpapa-inject, or yung mga gluta capsule. Hindi ako nainom noon. Tapos yung mga collagen na yan, hindi rin ako nainom noon. Tapos nag-order ako, dumating kanina. Kaya gagawin ko yun ng video soon. Kung first impression ko. Tingnan natin kung anong mangyayari, kung maghihiyang ba sa akin, kung ano. Kasi may vitamin C daw siya. Kasi laking tulong ang collagen, napaka-importante. Yun ang nagiging, yung parang nag-stay sa ano natin para maging looking glowing yung skin natin, anti-aging, napiprevent, diba? Kasi yung pagtanda, hindi na yan ang mapiprevent talaga, tatanda talaga. Pero yung pag-inom ng mga konting supplement na for vitamins sa skin, kahit pa paano, nakakatulong naman. Agree naman ako doon. Basta tama lang yung paggamit. Tsaka iwas kasi maraming fake na kung ano-anong tinitinda ngayon. Dati, 2018. Noong 2018, na 18 ba? 19. Nag-suffer ako ng acne breakout, as in super dami. Nag-umpisa yun nung nagpa-diamond peel ako sa Dasmariñas. So, hindi ko nasabihin yung shop. Kasi bawal yun, di ba? Nagpa-diamond peel ako, trip ng boyfriend ko. So, first time, ang lola mo, ignorante, excited na magpa-diamond peel. Sabi ko, gusto ko maranasan yan. Nung nagpa-diamond peel ako, wala akong ni tagyawat sa mukha, wala. Nagkakaroon lang ako ng mga little bumps kapag period time. Di excited ako. Di natapos na yung diamond peel, sarap sa pakiramdam. After 4 days, alam mo nangyari, nagsilabasan lahat ng tagyawat na hindi ko malaman kung acne ba o tagyawat. Di bumalik kami. Sabi ko, Miss, bakit gano'n na nangyari? Ay ma'am, reaction lang yan kasi na-open pores ka. So, lumalabas yung mga dumi, kaya nakakaroon ka ng pimples. So, ang gagawin natin ay bumili ka lang nung 1 pack namin. Morning toner, toner at night. Morning soap, morning night. Morning cream, evening cream. Geraldine Cabrisante, sorry sis, ngayon lang ako nakabalik. Kasi loading ng akong phone. Sige lang, Orlando. No worries, sisi. Thank you sa pagbalik also. Wala, maingay lang ako dito. Nagdaktak lang ako. Salamat, sis. Tapos yun, ang nangyari, binili naman namin yung
ino-offer na set ng mga toner and sabon. Tapos ginamit ko ulit. Ayun, wala namang nangyari. Lalo siyang lumala. Naging pizza yung mukha ko. Makikita nyo yun, yung mga video ko, mga luma. Pangit yung editing, pangit yung mukha ko, yung mga ganun. Yun na yung brands ko dati. So, ayan. Hi, my beautiful. Wala, sabi ng boyfriend ko, nag-message siya sa akin. Ayan. Good morning, Labi. Hi, Labi. Break time niya kasi. Ano nga, first break niya, I think mga 9 in the morning in Africa. May message ko siya. So, ganun. Send lang ako ng mga picture sa kanya, video, tapos kung saan ako, anong niluluto ko, mga ganun ba. Tea time, having a nibble before the rain come. Oh my gracious. Mag-uulan na naman sa Africa ng snow. Winter kasi sa Africa, kaya malamig daw. Sobrang lamig. Minsan 6 degrees. O diba? Saan ka pa? Para ka nasa deep freezer. Tapos after nung winter doon, I think by November, ano na siya, spring. Yung magsisilabasan na yung mga magagandang bulaklak. Ngayon, frozen, snow. Tapos summer, I think by January or December o February. Six months na kami hindi nagkikita. Turning 7 months na. Last kita namin February itong taon na to. Before lockdown. So, di alam kung kailan ulit. Napanood ko sa mga TikTok yung babaeng may mga ka-LDR din. Grabe yung nag-TikTok sila na naiyak-iyak pa doon. Kakahiya naman. Na yung mga relationship daw nila hindi natatagal kasi LDR. Pero hindi ako nag-comment kasi hindi ako nag-viewers lang ako ng TikTok. May post din ako, pero 3 lang, wala naman nanood. Kasi hindi naman ako naka fully sign na ano. Yung ibang Pilipina kasi, based lang sa observation ko. Kasi ako, ano na rin ako 5 years na rin ako in relationship sa foreigner. Matagal na kami. LDR, tapos normal na magkasama, LDR, mga ganun. Kaya alam ko na yung mga dapat na ibang pag-aralan ng mga Pilipina. Sabi doon sa TikTok na ano, lagi daw silang nag-aaway. Tapos wala na daw time. Ang hinihingi lang daw niya sa boyfriend niya ay time. Para sa akin, tayo mga Pilipina, mga ano tayo, mahilig tayo mag-seek ng time lagi. Pero pag sa foreigner, bawal, ayaw nila ng mga ganun na 24 hours, kailangan kang naka-update sa'yo. Kasi may sarili din silang mundo.
Tsaka ayaw nila ng masyado tayong demanding, masyado tayong childish, masyado tayong, yung ano, kung sino yung, kung ano siya, ano nakilala mo, dapat ganun pa rin, hindi mo pwedeng baguhin. Tapos ayaw na lang yung pinagbabawalan. Hi sis, ngayon lang ulit nakasali po. Leia's update, hi! Thank you sisi! Salamat po, I appreciate. Nag-LS po ako, ang daldal ko po dito habang nakikipag chat ako sa boyfriend ko kasi break time niya. So, salamat po sa mga nagtamsak at sa mga dumaan at sa mga nandyan pa, nag-BG-BG lang. Marami pong salamat. Take your time po sa mga ginagawa ninyo ngayon kung ano man yan. Mag-ingat po kayong lahat palagi. Hindi ulit malakas yung kalaban natin ngayon. Narinig yung tik-tak, tik-tak. Yung relo pala yun. Excuse me, nagdighay ako. Nakakadighay ang tsaa. So ayan, mag-selfie muna tayo. Papakita pa sa boyfriend ko. Ayan, nakangiti. So ayan, send na natin. Ganun lang, ginagawa ko. Pakita lang ako ka. Ay naku, Diyos ko po. LDR. Hello. Tapos na. So, mga sisi. Ano ba yun? Minsan nawawala pa ako dito sa ano na to. Dito sa mga message, nawawala ako kung ano-ano napipindot ko eh. Sis Leia, update. Pwede ka makipagkaibigan kung nandito ka pa po. Pwede ka makipagkaibigan dito kina Wella Labio, Len in Sweden, Geraldine Cabresante. Mag-scroll up and down ka lang. Belle de Los Santos, Chiki Gis Vlog,
Ayan, pwede mo pong mabisit yung mga tahanan nila at pwede kang makipagkaibigan kung hindi mo pa po siya kaibigan. Lobat na ako. Mga legit po ang mga yan. Lobat na ako. Oo, end na. Okay lang ba kayo dyan? Nakikipag-chat kasi ako sa boyfriend ko din. Yan, makipagkaibigan po kayo dyan. Ano na nangyari? Nilalaya ko sa upo ko. Ang gulo, akala ko in-end na yung call. Ano yan? Nandiyan na yung bata. O, hinaan niyo yung patugtog niyo dyan. Mga BTS. Ha? Ano nga yan? Title niya? Kasi sabi nila kapag daw tawag no? Pag may mga music, bawal daw yun kasi baka makapiright. Nakalimutan ko na yung title niya. Ano ba yung Oh Mama Mai? O, hinaan ka mong konti. Ay, oo, dahil kamay. Hindi mo pa yun napapakinggan siya? Hindi mo pa yun napapakinggan? Pakinggan ko na. Inintay ko yun. Inintay ko hanggang August 21. Tapos naghihintay ako. Tapos nakita ko 3 hours ago. Tapos napinlay ko.
Nandito na yung bata, si Jaja. Sa naka-BJ dyan, hello! Sis, thank you so much. Reaction video. Ha? Kumusta ka na, Dada? Andito. Ha? Okay lang na dito ka. Huwag mong i-play yung malakas yung music. Baka makapiright tayo. Sorry. Kumain ka na? Pakita ka dito. Mag-hello ka dun. Ito po si... Anong pangalan ng YouTube mo? Taekwondo karate Jaja. Oh, kapitbahay ko. Nandito siya. Hinaan mo lang. TikTok ka dyan. Paano ba yung TikTok na yun? Hinaan mo lang. Hmm? Isa pa akong account. May isa ka pang account. Lagi siya nandito sa amin. Oh, ayan, si Dada. Wala lang ako pag may sipon. Upo Bakit may or sipon? kilalagnat. Bakit? Kanina may sipon ako ngayon. Ano yung, di ba may mga TikTok na ano? Oh, ano yung nino mo? Hmm? Sumansya ah? Di ba Pait? pait? Ang pait. Ang init na. Ako po yung kumakanta sa fourth live stream. Oo. Bakit? Kantahan mo ulit sila. Leron, leron, sinta, umakyat sa papaya. Tama ba yun? Ay, twinkle. Alam mo ba? Dala, dalay, Alam mo gusto. ba? May walang difference yung twinkle, twinkle, tsaka ABCD daw. Pareho lang tono. ABCD, twinkle, Oo, twinkle. parehas lang. Oo, tama, galing nga. Oo nga, hindi ko na-notice yun. Nung bata pa ako. Twinkle, little star, how I wonder. Galing naman. O yan, may pasing kanta pa tayo. About the world so Galing. like a diamond in the sky. Twinkle, Twinkle, little star, sintonado ako. I wonder what you are. Galing. Bababa yun. Galing pala. Tapos yung ABCD, ganun din naman. Yung ABCD. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, ang galing. W, X, Y, and Z. Oh, ano sunod? Now I wonder, A, next time won't you Sing with me. Galing naman ni Dada. Una, nandito ka lang. Huwag mong sagiin yung ano kasi matatanggal yung ano natin. Cord. Dito ka. Nakatulog ka ba? Nag-live lang ako. Masarap ba yung kahapon chocolate? Mainit dito. Sa baba may electric fan. Watch na lang yung fourth live stream. Medyo kasi paus pa ako ngayon. O, paus ka pa. Yung fourth live stream niya na kumakanta ko na. Mm. Yung sisgan. So, medyo Mm. Si Dada, ang cute. Bagong pasok. Bakit ka ba napaus? Ulan-dahan. wala. Kakaaching. Kakahatin. Mag-inom ka ng kalamansi. Eh, yan nila wala kami. Wala kami ng kalamansi ata. Please, parang Hmm. balik-aral. Saan si Mama? Bahay niya? Parang nakama yung link. Pwede na yun. Sarap mo yung ano kahapon? Pansit? English speaking yun. Sorry, nawala nga to. Chocolate yon. Nagluto kami ng everyone ng yung kakanggataan ng nyog. Ginayuan siya ng dark chocolate na goya. Tapos cocoa powder. Naghalo siya. And then it turns so delicious. Lalo na pag mainit. Tapos nagsaing ako ng gluten rice, sticky rice na bigas. Tapos nilagyan ko ng kakanggataan ng nyog. And then, nung saing na siya,
Kukuha ka ng isang bowl, and then ilalagay mo yung Ito. chocolate. Yung nilalagyan nila ng music or kaya sounds yung may mga nagsasalita. Tapos nakaka-copyright sila na YouTube pero hindi nagagalit sa YouTube. Bawal kasi yun. Ayaw ni YouTube kasi pag na-copyright ka, ano na yun, hindi siya counted. Kung baga may penalty yun, lalo kapag paulit-ulit. Paano yun nangyari? Parang masasayang yung part doon sa Tapos kung ikaw mismo yung kumanta. okay lang. Kung ikaw yung kumanta, tapos -1 lang, I think hindi naman siya Kung lyrics. Oh, yung lyric, katulad ginawa natin, walang copyright doon. Ang ganda ng boses mo eh. Walang copyright doon. Kasi ikaw yung original na kumanta. Hindi. Oo nga, di ba? O, yung bahay kubo naman. Ay. Bahay kubo, kahit monte, halaman doon. Ay, sari-sari. Singkamas at talong. O, di ba? Ang ganda ng namin. Daming. Ang ganda ng kanta namin. O, di ba? Mag-request lang, kakantahin ni Jaja. Ano pa yung kakantahin mo natin? You Hindi naman are the lahat. sunshine. Sasabihin ko You lang ako are the hindi ko sunshine. alam. You make me happy. Ano sunod? It's not a gray. Hindi ko memorize. Like in O, dahan-dahan. Second sem tayo. Dahan-dahan ka dyan ha, mahulog ka. Cute na bata. Dada, parang tawag ka. ayun. Dada, tawag ka ng mama. Di ba siya Kapitbahay namin siya, as in kadikit doon sa ng bahay. So, dito na siya lumaki sa amin. Iniiwan siya dito sa amin. Nagtatumbling lang ako pa. Papa, saglit lang ako sakpan. Kasi nagtatumbling ako sa labas. Ha? Papa, dito muna ako kasi nagtatumbling ako. Baba lang ako ha, kukuha ako ng tubig. Baba lang ako. Nakaupo lang ako dito sa side. Ang biniksi na short ko. nag-uusap-usap kayo? Nag-uusap-usap kayo? Ganyan, dahan-dahan kapag naakyat ha. Sa Zoom, hindi pa kayo... Sa Zoom, hindi kayo nagsasalita. Sa Zoom. Saan ba kayo nag-video call? Lang kami yun. Sa'yo na ako niya. Iba, yung keys. Saan bumaba po lahat ng tao dito? Ano? Bumaba po yung host. Guess lang po dito. Sinabi mo na rin, nag-joke ka ba? Nag-joke ka ba na rin? Nakakaloka? Wala man lang naghaha or nagsabi up. Sorry, guys. Oo nga. Thank you.
Papanayin ko sa tablet ko. Yun lang sa tablet. Pero, basag na to. Tsaka sira na siya. It's okay. Hindi po ako mapapatutok ng sound sa bawang copyright. Ano na? May nag-comment. Hello! I'm back. Sorry naman. May nag-comment. Hi! Hi, Ate Fe, Clark, hello! Ano ba yan? Good morning? Good afternoon? Good Okay lang yan, baby girl cute. Kasi bumaba po ako, minom ako ng tubig. Ito yung assistant ko. Morning, Sisi! Oh, Napanood ko yung may nag-birthday. Akala ko ikaw nag-birthday. Yung kapatid niyo po. Sarap ng mga mukbang foods ninyo. Sayaw ka, dada. Thank you, Sisi Faye Clark, sa pagdaan. Hiningal ako sa hagdan. Friend ko nag-birthday. Opo, napanood ko na na kumakain kayo. Sarap ng foods. Nasayaw siya. Ano yan? sabay-sabay. Sabay sa camera eh. Mm. Yun na. Ito po si Jaja. Ito yung anak ng kapitbahay namin. Lagi siya nandito sa bahay. Ang cute naman daw na assistant. Ayun, si Ate Faye Clark. Hello ka kay Ate Faye. Hello. Oh, hello daw po. How old are you? 7. 7. Napakita pa niya. Yung number 1 supporter ko. Oh, ayan. Parang tayo yun eh. Parang ako yun. Hi to my 4 viewers. Thank you po. Welcome to my LS. Live stream Yeah. with assistant. With my assistant. Yan. Kikipaglaro siya kahit Oo. matanda. Kumanta ka na lang. Pag iparinig mo sa kanila yung kanta mo. Tapos na kamasing ilong ko. Ganda. Kanta ka. Yung ano naman. Iba naman. Ano ba yung kinakanta mo? Yung mataas. Ayan, dahan. Huwag matumba yung iPad natin. Di ba may kumakanta ka? Opo, pa. Ayun. Len and Sweden. Hello, pretty girl. O, mag-hello ka doon kay Ate Hello. Len. Hello, Ate Len. My name is Jaja. Ayan. Dahan-dahan, ano ka ng basahan. O, sayaw ka na lang. Ang galing naman. Nung daycare ako, dancer ako. Ngayon, Thank you, Sis Len, sa pag-BG. Ate Sis Faye Clark, thank you. At sa Thank lahat you. po ng nanonood. thank you so po much. sa Alam niyo po ba na yung batang to, napakagaling yan mag-split. Nag-split, nag-stretching ka na naman. Dahan-dahan ha, matumba ka. Araw-araw ho, nag-split yan. Pass mo yung pause Thank na you. bawis ka na. It's okay. Thank you sa mga comment. So, magka-comment yun. Ilang taon ka na? 7. O, 7. Sis Len in Sweden. Ito si Jaja, si 7, di ba? O. Pag si Aki, walang araw 7 na rin siya. Naku, maligaling. Nag-reply siya. Thank you, Ate Faye and Len. Siya po si Taekwondo Karate Jaja. Parang Gusto ko, nag-split ka na naman. trip ko lang. May mabalian ka dyan. Okay na. Hindi? Ito.
Merienda ka na? Apa? Ha? Ayan po yung channel ko pag nakikita. Oh, anong kinain mo? Ha? Ang kinain ko sa ano? Oo. Sa Merienda. maga. Oh, you're welcome, Jaja. Sabi ni Ate Fake Love, welcome daw. Ayan. Kantahan mo na nga sila. Kanta ka nga. Okay. Dali. She's gone Hmm? out of my life. Galing. I was wrong. Mhm. I'm to blame. I was so true. Galing. Bakit ko po pinapakita yung face ko para po malaman niyo ako yung kumakanta? Oh, sige. Sige, kanta lang. Siyempre, ikaw lang naman nandito sa ako eh. Out of my life. I was wrong. Mhm. I'm to blame. I was so untrue. Ayun na. Di ba ang taas noon? I really miss that girl. Mhm. My love. Ang taas nun, di ba? Minsan pinapakinggan kita sa bahay niyo. My life. There's just an end. Opo, totoo po, mataas yun. Mataas nga. Mataas yung tono My nun. life. There was just empty. Napakabibo na ng co-host mo. Wala ko sis, Diyos ko po, napakabibo nga yun. Kapag yan nandito na, wala na, talaga nandito na talaga siya. Intern na siya dito sa LS ko. Napunta siya dito every, pag morning, tapos uwi siya ng tanghali. Tapos matutulog siya. Mga nandito na siya ulit. Ang galing niyan eh, galing mag-split, nakanta, nasayaw, TikTok, mga galing yan sa school. Anong title na kinakanta mo dyan? She's young. I'm wasting away. Yung Tagalog. Forgive me, Lady, won't you save it? My heart belongs to you. Lady, can you forgive me Taas? for all I've Ang done voice ka na. to you? Parang ako yung nahirapang, sumakit na lalamunan ko eh. Lady, oh lady. Ngayon, ba't ganito boses ko? Okay, lagi ka nga birit eh. Mic test, sound check. Ah! O, sayaw ka na na. Forgive me, forgive me, May brace siya. Brace. Hi to my 5 viewers. Welcome to my LS. This is me, Myra, and my cutie one, Jaja. Grabe, pawis na siya, sis. Yung iba naman ang kanta. Ano yung kinakanta mo minsan? Yung mga Tagalog. December Narcissus, hi! Taekwondo, Dada, hi! Naku, yung mga nagbi-DJ dyan, hinaan nyo po yung sound. Kasi po nakanta to ang taas. Kaya po kumina sa taas kasi maingay sa baba. Mm. Maraming mga yung Mobile Legends. Yung ganun. Mm. Ano, 100 na. Ayan. Wow. Okay, mag-chat na ako dito. Sa tablet ko. Link lang to. Galing to sa Japan. Galing sa Japan yung tablet mo. Sira Ganda. na siya. Bakit nasira? Nahulog? Sira. Mas kukulog. Thank you everyone for watching, for thumbs up. Thank you po. Na-entertain po kayo ni Jaja. Bakit may mga babos? Natatawa tuloy ako. Mag-tiktok ka na lang. Sayaw ka dun. Ta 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 Pakita mo yung ta sayaw mo. ta ta. Okay.
Pero wag mo na patugtugin kasi baka tayo makopyright. Baka mag-copyright tayo Paano na yung ano? Hindi ko alam yun eh. Paano yun? Nag-viral ako sa Facebook. Napairal ka ba? Ooh, it do have 200 views. 200 views. Galing naman. Ganito lang ginawa ko. Yung ano, alam ko. Joja, ano yung step na yun? Ang alam ko yung ano lang. Yung ganun-ganun. Ganon. Oo. Te. Ang title nun? Ano? Challenge siya. Ito, Ah, sige. ibang version. Mahulog ka. O, diba? Yan, ganyan. Ano yung dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Ay, naku. Binibining na ito. Paano yan? Yung na ganun-ganun. Tanda, akin na yung basahan. Yung mahulog. O, yan. O, yung galing pala. Tumayo ka para makita, hindi makita. Eh. O, isa pa. O, yun mo. Ang galing talaga. Ang galing. Diba, sis? Napaka-entertain ako assistant ko dito. Grabe. Nagpapawisan na ako kakatawa dito. Ano yung chu-chu, chu-chu-chu, chu-chu-chu. Di na. Di ba yung ano? Chu-chu-chu. Nyam, nyam, nyam. Usong, dahan-dahan, dito ko nahulog ka sa hagdan. Usong-uso kasi yun, sis Be, yung, hindi ko alam kung ang title na TikTok na, diba, chu-chu-chu, chu-chu-chu, yung mga ganun. Gagaya niya, dahan-dahan. Kayang-kayang palang sayawin yun eh. Galing Parang naman. mapapatuktura. Galing naman ni Jaja na nakaya mo yung sayaw na ganun. Ano, papawisan ka. Gawa-gawa ang step ko lang naman yun. Di ba ang galing? Nilalamig ako. Ano nilalamig ako? May pawisan na eh. Kasi nalalamigan ako kasi nasisikipan ako. I mean, nasisikipan. Pero okay lang. Kasi kapag Alam, may ring light siya. Pero hindi naman gaano kalaki. Tsaka hindi niya pinailaw. Ito yung pinapailaw niya. Lampara. Kita tayo. Pwede ba Ano i-hire para mo tubig? si co-host mo pag nag-LS ako para ma-entertain din ako? So, saan yung bahay niyo? Talong. Nasa ibang bansa yan. O, dahan-dahan. Wala kaming pera. Mahulog ka. Dito ka lang may hagdan sa likod Mahirap natin. lang ako. Tsaka gusto ko na mag-entertain ng tao. Pwede i-hire ang co-host mo para ma-entertain. Sususum, sususum. Ang galing, lambot ng katawan. Lagakus. Nyam, nyam, nyam. Pasensya na mga sisi. Ay, naku, Diyos ko po. Sususum. Ay, naku, tawa na. Ow. Nuntik ko sa likod niya. Hmm? Ayun o. Napakabibo, grabe. Uso-uso kasi yung ano na yun, na sinasayaw niya sa TikTok, kaya memorize niya. Ano pa yung mga usong TikTok na yun? Yun nga, yung gano'n. Ano yung anong tugtog na? Hindi ko mag-gets yun. Tahong ni Carla. Tahong ni Carla? Ah. Paano? Paano yung tugtog? Ruga-ruga-rug. Basta ewan. Nakakaya. Mas nakakaya yung dance step na yun. Ah, But it's only the dance. okay. Sasayo lang ako ng ibang kahit di TikTok. Yung ano, yung light lang. Diyan. Galing talaga ni Tata. Tut. Ay, kalambot talaga. 7 years old pa lang po yan. Pag ano na yan, nagdalaging din. Uy, dada.
Stretching ako. Ayan, stretching mo. Dahan-dahan, mahulog ka dun. Dito ka lang. Kasi hagdan po yung nandoon, delikado. Mamawas yung ano ko. Mainit. Maraming mga TikTok na ay kagaling talaga. Ang galing. Ang alam ko lang yung tut tut tut. Anong pangarap mo pag lumaki ka? Ha? Nurse. What is your dream? Nurse. You want to be a nurse? Why? Kaya soldier. Or soldier? Why? Why do you want to? Gusto ko tumulong sa tao. Tapos kapag naging sundalo naman, gusto ko patay yung mga masamang tao. Very good answer. But you need to choose only one. Nurse or soldier? Nurse. Nurse. Tapos sisiguruhin ko na gagaling sila sa hospital. Ay, galing. O, di ba mga sisi, masagot niya pang pang contest. Tutulungan daw niya yung mga mahihirap sa ospital. Ang galing naman ng Tapos kung magiging chef naman ako, lulutuan ko na masarapan. frontline jobs. Opo, sis. Ano pa? Kung magiging chef naman ako, Oh, chef sa barko or kaya chef ng chef ng masisiguraduhin ko na masarap yung lulutuin ko. Ay, kagaling talaga. Oo, dapat masarap naman talaga para si Chef Jaja. Nagayahin kita. Sarap luto mo. Manonood ako hanggang paglaki ko ng mga mo. Pero isa lang dapat. Isa lang yung pipiliin. Ano yung pinaka-the best, the best? Kung nga, Ha? kung, Ano yun? Ano yung pinaka-the best mong dream? Nurse talaga? nurse. Nurse. Pero kung magiging ba naman trabaho, okay lang. Maganda yun. Tapos kung magiging engineer ako din. Daming pangarap, sis. Engineer, pwede rin. Pwede naman. Tapos tapos Oh, may pangarap ka bang pumunta ng ibang bansa? police. Ha? Police. Kapag matalino ka daw, doon ka na sa office. Pag pulis, magta-type ka na lang. Magta-type ka, may kakausapin ka, Oo. gano'n. Hindi ka nasa field. Oh, Kasi pag wala ka field, na sa... pag sa field, nakakatakot na yung baril doon. Pero pag nag-study ka lang yung pulis na pa-office-office ka lang. Ganun ba yun? Tapos, sabi ni mama ko, ipapaaral niya ako sa Lyceum ng galing. Wow, Lyceum, bongga, private. Sabi ng papa ko, gagawin ko na lahat ng pagtapos lang ng pag-aaral. Ang galing. Oo naman, syempre. Pag mga parents, gagawin yung the best para sa Ewan ko kung magcha-choking kami, pero sinabi nila, pag payday na namin, 2 days from now. Mag-choking kayo. Sususu. Excited ka? Ha? Apa, Mag-choking daw sila sis. Kaya excited siya. Nag-study ka na? Mamasahin ko muna si host. Sarap. Nag-study ka ba kaninang umaga? Ano study? Nag-study ka, di ba? Araw-araw nag-study ka. Hindi. Di ba? Ha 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 ha. Si Ate Fake like, nag-enjoy sa'yo. Nag-enjoy sa'yo. Ang galing, no? Ay, tell me about yourself. Halika rito. Tell me about yourself. Do you have any plan to go to other country? What is your dream country? My dream country is Korea and Japan. Wow, Korea and Japan, sis. Why? Because there are snow in Japan and in Korea there are K-pop. I actually love K-pop. Yeah. Oh, ayun. Gusto pala niya sis pumunta sa Japan at Korea. O, dahan-dahan. What is your favorite food? May snow in Oh, mayroon din daw snow doon. Saan ka nga, Ate Fe? Dahan-dahan. Saan country ka? Saan country ka? Saan sa ibang bansa? Oh, tanungin natin si Ate Fe. Kasi sabi ni Ate Fe, may snow din daw doon sa kanila. Oh, may snow din daw So, doon. Scotland, UK. Scotland, Wow. UK. O, iba, ang ganda rin doon. Panuorin mo yung vlog ni Ate Fe. Friend na ba? Ayun, pig-subscribe ka na daw niya, Ate Fe. Pero bawal yung sub to sub eh. Kaya Oo. subscribe na lang kita. Okay, o yun.
Bawal din yung ano, yung... Panoorin mo, maganda yung mga bundok doon, mga river, mga waterfalls. So, pag nag-travel si Ate Fe, kasama tayo. Manood. Dahan-dahan, inom ka tubig. Mapawisan ka na kaagad. Ayun, excuse me po. Oh, thanks, Jaja. Diba sis, pag ganun yung, imagine mo sis na may ganun ganyan akong anak na 3. Mumuti yung buhok ko. Yung anak ko, 13 May years old. may Siya anak. 7. Ay, ano, 12 years old pa si Ate Claire. Mm-mm. Oh, 12 pa. Magkalaro ko rin si Ate Claire, pero minsan lang kami naglalaro. Taas mo yung makita yung private part. Yan, taas. Yan, sayaw. Ha? Ayan mo, pag nag-snow dito uli, video ko para sa'yo. Wow, ang galing. Thank you Ate Pe. Thank you. Hindi pa ako naka-experience ng yung talagang totoong snow. Kasi yung mga na-experience ko lang na snow ay yung mga pang Disneyland lang na mga peke na naman. Katulad sa Malaysia, yung Snow World, peke lang yun. Hindi pa ako naka-experience. Pero Si gusto ko mama yun. ko ano pa siya ng ano. Wala pang na- snow kasi di pa winter. Opo. Pero kahit naman, sis, kahit hindi pa snow, ang ganda ng Scotland. Nung pinapanood ko rin yung yung travel din ni Sis Jadine Bowie, yung mga lugar din doon ay iba Scotland din. Ang ganda talaga. Sorry, may pawis ata to or yung sa tubig. Uminom ka, tubig. Sa delayed yung move sa atin, no? Oo. Delayed, syempre. Oo, sis. Ganda dyan. Gaano katagal sis ang biyahe mula Pilipinas hanggang Scotland? Hindi siya direct flight, di ba? May Kung or ano siya, magiging, connected flight kasi malayo na eh. kung magiging ako, Oh, oh, ano? kung magiging mayaman ako, tapos nandito ka pa rin, Ano gagawin mo sa akin? bibigyan kita ng pera. Bibigyan mo ako ng pera kung mayaman ka na. Oh. Huwag na pera, ililibre mo na lang ako ng tsaa. Yung gusto ko yung special na tsaa na may milk. Maraming tsaa. Kulay gold na tsaa. Oo. Charot. Ang tsaa, ice cream, ganun, Na, ganun. nagagatas ka pa rin? Chicharon. Ay, chicharon to rin. Hindi, nagagatas ka pa rin. Opo, pero sa baso. Sa baso. Dati kasi, yun ako, Dati nagtsupon pa po yan. Kakatigil niya lang, bago lang. tapos dati kakatigil, hindi, nung 7 pa lang ako kakatigil. Connecting flight Kakatigil. is from Scotland to Peel. Opo, layo pala no? Malayo ang biyahe. Siguro parang din, yung sa boyfriend ko, Philippines to Africa. Tapos, Connecting flight din kasi malayo din. tapos ko lang Isasab ka daw ni Ate Pe Clark. Jaja. thank you. Thank you daw Thank po. you. Ano sa Japan yung thank you. Ano yun? Domo arigato? Mali yun. Domo arigato. Sa Malaysia, yung thank you, terima kasih. Doon sa arigato. Gusto. Domo arigato gozaimasu. Sabi, gusto. Hi to my 5 viewers. Hello po sa inyo. Yung mga nagbibidyo dyan, thank you po. Maingay po kami ni Dada. Tapos kaka-birthday ko lang po. Kailan birthday mo? February 11. February 11. Tapos, advance happy birthday! Kasi December birthday niya. December, sabi Ano? niya sa akin. December So, ewan ko 23. kung anong maririgalo ko sa'yo. Kapag wala akong pero wala akong maririgalo. Okay lang na walang regalo. Pumunta na ako dito. Oo, basta Kapag wala akong sipol, ubo, or na. punta ka dito. Alam mo, pawisan ka na. Ayaw po. Bakit? Parang ayaw mong laruin si Ate Claire. Kasi si Ate Claire busy. Naging busy. Ayaw na ng anak ko yung magaganito. Nahihiya na siya. Carol. Palibasa na siya, teens. Dalaging ding na. Ito 7. Kaya ito. On the go lagi, na? Little friend. Mm-mm. Di ko siya ano, tsaka friend ko lang siya.
Best friend ba tayo? Parang kami ni Ate Claire, kahit di man kami naglalaro palagi, yung gusto niya laruin palagi, ML. Oo. Kasi dalaga na si Ate Roblox. Claire. Roblox. Harry. Tapos marami pong mga may mga inaasikaso siya, ang dami-dami niyang accounts. Busy na, no? Busy na siya. Kaya hindi na siya perfect para sa mga ganito. Sa mga Mga parang pagpapasaya. pagpapasaya. Ikaw na lang nagbibigay saya, no? Oo. Galing. Parang yung napunta dito, kaya parang anak nila ako. Oo naman. Parang Second kapatid ako ni baby Ate ko. Claire. Parang kapatid ni Ate Claire, kahit busy siya palagi. Yung damit nito, sis, kasya na sa akin. Ang Na cute na. palagi siya nandun. O, dahan-dahan. Ano ka doon? Bababa ko na. Dahan-dahan sa hagdan. Ayun siya, nakahiga siya. Mm-mm. Naggantos, nakatutok. Oo, May nilalarm siya. nag-ano siya, nagsi-cellphone. Oo, ayan. Okay, shower water. Shower water. Mm-mm. Anong ulam mo kanina? Ulam ko kanina, Mm-mm. yung Daja, kumakain ka ba ng gulay? Apa. Anong kinakain mong gulay? sitaw, maraming. Sitaw, kalabasa. Ayan, Jaja, dikit na tayo. Ayan, dikit na daw kayo ni Ate Faye Clark. Thank you po. Thank you po. Ayan, thank you daw po. Nakain na. Palagi ko pong inabangan yung vlog niya. Or Ayan, kaya papanoorin live mo na. stream niya. Papanoorin mo na yung mga kaibigan ko. Kasi mababait ang mga yan. O, di ba? Pag pinanood mo yung mga vlog nila, para na rin tayo nakarating doon sa mga lugar nila. Di ba? Opo. Kumakain ka ba ng ampalaya? Ha? Di ba? Apa. Chu-chu-chu. Apa. Chu-chu-chu. Ako, nakain po ko ang palaya, sitaw, kalabasa, alubati, Ang galing talaga. tapos kangkong. Ang pinaka-first time ko kumain ng kangkong doon sa may daycare school ko. Favorite. Ano yung hindi mo gustong gulay? Talong. Bakit? Eh kasi pag Ayaw mo ng talong. pag nasa sinigang siya eh. Pangit ang talong pag nasinigang. Ha? Tsaka sa pakbet. Ano mo yung pakbet? Ayaw mo na yung may talong. halo-halo. Ayaw mo nun. Ay, yun lang naman ayoko. Ah. Pero okay lang naman. Pwede ko naman siyang kainin kung di naman na kung pipilitin niyo ako na kainin yun, hindi kakainin ko talaga. Wala akong choice. Masarap naman yung talong, pero hindi mo masyadong gusto yung talong. No? Kasi pag kumakain ako, Pero ano yung pinaka-favorite mo na gulay? pag kumakain ako na ganito yung mata ko. Tapos naiiyak ako. Ay, Pero grabe. naiiyak. Ano yung pinaka-the best na favorite mong gulay? Ampalaya. Sayote. Ampalaya. Sayote. Sayote. Ampalaya. Okay din sa'yo. Ikaw. Favorite kong lahat, ampalaya. Ang pinakaayaw ko, alugbati. Allergic ako sa alugbati. Ako, ang pinakaayaw ko na hipon kasi allergy ako dun. Ako naman, favorite ko Pag ang ako na hipon. kumakain ako ng ganito. Ah. Favorite ko ang hipon. Allergic ako sa kiwi na fruits. Allergic ako sa sinangag na may tuyo. Ayaw na ko may ng kape. seafood din. Fish. Fish. Kasi Yeah. ayaw ko ng fish. Wala kayong gagawa. Hindi ka nakain ng fish. Minsan lang ako nagkain. Wala akong choice. Papakainin ako. Masarap naman yung fish. Masarap naman yun. Galunggong, tilapia. Minsan baka pag boiled eh. Yung pag ano? parang sabaw ba. Nasasarapan ako sa tilapia na ano siya pag may toyo. Tapos may kalamansi yung toyo. Oo. Tapos pagkatapos Masarap naman yun eh. prito. Masarap yun. Tapos minsan pa ulo namin paksiw. Tapos sobrang magtitis ako. Isda! Kasi lumaki siya na ang hilig na ano niya, mga gulay. Hindi siya mahilig sa mga isda. Kaya problemado siya sa isda. Pero maganda nga yun kasi pag lumaki yung bata na mahilig sa gulay. Yun. Healthy. O, diba? Healthy. Diba healthy ka, Dada? Healthy. Oh, healthy. Very healthy. Diba? Kung hindi kita o diba ako? Huwag mo makita. Makita nila yung kaseksihan mo.
Mataba naman ako. Mataba ako. Mataba ako. Hindi ka mataba. Mataba ako. Chubby lang. Chubby lang. Chubby bunny. Chubby. Ano, sa susunod na mag-challenge tayo, Chubby Bunny. Gusto mo? Pakita natin sa kanila sino mananalo. Ako, ikaw. Marshmallow. Oo, kakainin, pero Patay. hindi, ipapasok mo na siya, tapos magkasalita ka ng Chubby Bunny. Okay. Pero hindi mo siya kakainin, hanggang mapuno lang. Oo, Okay. kung sino manalo. Ipanulong may sa marshmallow. Dami ko na rin allergy nung bata pa ako. Lahat ng malansa at maalat na pagkain bawal sa akin. Kaso tigas ng ulo ko hanggang sa na-immune na lang. Ay, pwede pala yun sis, kapag hanggang sa na-immune ka, yung mga allergy na pagkain ay magiging okay na rin. Kasi ako, ang allergy ko sa kiwi, talagang susuka ako pag sinubukan ko yan. Tapos yung allergy ako sa yung parang mga tapsilog na yan kapag yung sinangag na hinaluan mo ng tuyo, itlog, tapos magkakape ako. Naku sis, emergency ang dating ko niyan. Kaya kung kakain ako, single na lang. Itlog, pero walang kape. Sinangag, pero walang kape, walang tuyo, walang itlog. Ano ko yan? Pero pag Anong yung klase? together sila na kinain ko, wala, hindi talaga kakayanin ng sikmura ko. Ako naman, pag kumakain ako ng apple, ang tagal ko nguyain. Yun yung Bakit? problems ko. May mga balat-balat ba? Yung parang gano'n. Alam mo ba na yung vitamins ng apple nasa balat? Favorite kong kainin na prutas, banana tsaka orange. Hi, Lady Shades Vlog. Hello, host. Hello po, Lady. Hello po! Lady Shades Vlog, shout out sa'yo. Thank you, sis, for coming. Shout This is out. Myra, and this is my co-assistant, Jaja. Say hello. Hello. Hello, Lady Shades Vlog. This is assistant, this is co-assistant. Ayan. Siguro sisihi, wag lang severe allergy, baka mamaya magrabe. Yun, opo, iwas-iwas. Tikim-tikim lang. Kapatid ko allergic sa hipon tsaka crab. Tikim-tikim lang kasi namamantal. Mag-tiktok ka Gato na. papa ko eh. Ay, galing. Ay, kalambot naman talaga. Tapos si mama. Ito. Yung mama mo, May entertain ka talaga kay mama ko eh. ano? Lagot ko, sinasabi mo yung secret ng mama at papa mo. Yung pwede. Pwede yun. Oo. Pag napanood mo din, Oo. magugulat ka naman sila. What mo sinabi si Kuya? Pero hindi mo sila magagalit. Oo, hindi naman. Wala namang masama doon. Sinero mo lang yung moves. Eh, paano ikaw? Paano yung moves mo? Paano ikaw? Ang galing. Parang robot. Ang galing naman. Hello, baby girl! Sabi ni Lady Shades Vlog. Hello. Kantahan mo sila ulit kasi hindi pa niya narinig yung kanta mo kanina ni Lady Shades Vlog. Lady Shades Vlog, bigyan kita ng jacket. Nabigyan Baka mo ba ako rin yan? para sumayaw si mama mo. Lady Shades Wow. Vlog, binigyan kita ng jacket. Pwede ka makipagkaibigan sis kay Ate Faye Clark. At di yung mga nandito sa taas, scroll up mo lang. Makikita mo yung mga nagbati sa akin kay Lynn in Sweden. Well, I love you. Mabait ang mga yan, mga legit. Kay Chiki G's Vlog. She's Ayan. gone. Uy, pakanta naman. Kay Jensky Babol. Ayan, mga ano Out sila. of Kay my Bel de los life. Santos. Sige, kanta. I was Lynn in born Sweden, hi! to play. I was so true. Opo, Lady Shades, pwede ka pong maglapag para mabilis po nilang mag-view. I can't miss the love, miss the girl, Uh-huh. my love. Put me book. Naglalagas na yung buko. O, sige My na na. life, Hinatay nila. there's Pakinggan. just an empty space. All the dreams are yours. I'm wasting away. Forgive me, girl. Lady, what you say, babe? Ayan, nagbaba na po si Lady Shades Vlog. Ate Faye Clark, pwede mong i-view si Sis Lady Shades Vlog. At Lady Shades Vlog, pwede mo rin si Ate Faye. Ayan. Ayan yung video ni Shades. Lady,
Ayan, please subscribe, like, and share. Kaganda naman pala ni Lady Shades Vlog. Tayo sis, magkadikit na tayo nakaraan pa. To you. Ayan. Ito na may pan sususu. May pan sususu. Sususu. Pagka. May pan siya gagus. Nyam nyam nyam. Ang galing. May pan. Sususu. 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 Papawisan ka na da. Ay, sorry po guys, nakatunga nga po kasi ako sa clock nila. May ikot po kasi. Tsaka may sounds pag may ikot. Ayan. Pwede po maglapag ng link. Oo, naglapag na. Na-view ko na si Taekwondo, karate, Lady Shades cha-cha. Vlog. Wow. Mm-mm. Ito, yung stand mo ng mga viewers niya. O, ilagay mo si ano, si Lady Shades Vlog. Lady Ito. Shades Oo, Vlog. kasi mamaya babalikan natin. So, ito po, marami po sila. O, yan yung mga nanood kanina. Yung mga, Ayan, natapos na po, Lady Shades. Ayan, Lady Shades Vlog. Napuntahan ka na daw po ni Ate Faye Clark. So, yan, magdikitan kayo. Meron pa dyan na pwede nyong i-visit sa taas. Sina Len in Sweden. Ay, yung mga hindi nyo pa, nadikitan. Kay Wela, love you. Chiki G's Vlog. Yung mga viewers ko kanina. Dikit na ako sa'yo, Lady Shades Vlog. Oy, tapos na rin pala si Pretty Sis Len in Sweden sa'yo, Lady Shades Vlog. Ayan, pupuntahan po nila kayo, Ate Faye Clark. Si Ate Faye Clark, si Len in Sweden. Ayan, mga ano yan, mga legit na basta legit. pa. Tapos Sino si, pa? So, kinaligraph ito halos lang lahat kasi naman dito, baka, mga legit. ano man? Ito, Ayan, nagbaba na si Ate Faye Clark. Ano yun? Ayan, thank you. Yung assistant ko, sinulat na yun. Thank you, Dada. Ito yung so, Crystal ngayon na flower. namin, Ang ganda nito, Sisi. ngayon lang namin pinakita yung face. Ayan. So, nirequest ko kasi sa aking O, ayan. O, si Ate Faye Clark. O, ayan. friend. Ang ganda ng bulaklak, diba? Sino ang pipiliin ko? Na, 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 na. Basta kalimutan ko yung Paano ba lyrics. yun? Mataas yun eh. Ito. O, dito ka lang. Huwag malayo. Matumba ka. Ito. Ito yung Hmm. yung flex dance. Paano? Spaghetting pababa, pababa ng pababa. Sayaw ko da. Spaghetting pataas, pataas ng pataas. Spaghetting pababa, pababa ng pababa. Titignan ko lang. Tandaan. Grabe maka-split ito lagi eh. Gusto ko po kasi mag-taekwondo kasi hindi ako pinapayagan. Mabugbog ka doon. Pagod doon. Hindi ako lang pa. Natatakot nga yung mga yung mga bata dyan sa labas. Huwag lumalapit ako Hi to my 6 viewers! Welcome to my live stream! Ayos ka dito. Makita na yung ano mo, chan mo. Ipapawisan ka na, inom ka ng tubig. Oh, Mahilig din anak ko sumayaw. Ballet dance naman siya at acro. Wow! Kaya pala Sisi, yung anak mo napaka pang-model, na pang-model. Tsaka yung anak mo po, ayan, parang mas ahead yung foreign blood niya kaysa sa Filipina blood. Ganda. Dahan-dahan. Walang ano man, Sisi. Pag mga ballet, mga ballet sayaw, di ba? Mga flexible yung mga paan niyaan. Kung makatingkayan, wagas talaga. Naka-tip 2. ito, nag-stretching na naman ako. Si Dada.
Nagsistretching po muna ako. Ganun din ako flexible, pero hindi ako mahilig sa Adik ballet. yon sa TikTok, Sisi. Ito rin, may TikTok din ito. Oh. Usong-usong ngayon yan. Ako naman may TikTok, pero ano lang, may nag-view lang ako sa kanila. Usong-uso yan ngayon. Maraming nagti-TikTok. So, namimiss ko na yung pinsan ko. Asan yung pinsan mo? Nandyan lang siya sa may kanto. Bakit ka napunta doon? Ha? Kasi bawal, kasi si Ellie mahawa ng virus. At Hmm. ako naman ay, Wala ka namang virus eh. it's okay. Mabuti na yung nag-iingat, no? Oh. Pwede ako pumunta dito, pero sa loob lamang. Lamang. Oh. Bawal lumabas ang bata. Bawal lumabas, bawal lumabas. Pero pag sinabi yung park, Ganyan pala step Dali yan. ka. Hindi, cover ko lang to. Na bawal lumabas, pero pag sinabi, ginawa ka. Ginagawa niya nga ako ng TikTok, Sisi. Upload ko nga siya sa YT. Opo naman, pwede mo Don gawin Mom yun. Sweden and Ayan, tapos na daw Ma'am Sweden and Ate Faye Clark. Ayan, nabisita na po kayo painawin ni... mo. Wala na yun. Okay na, hayaan mo na. Malaki naman doon. Excuse me. Ano yun? May dinosaur. May dinosaur! Roar! May dinosaur. Diba? Lady Shane's Vlog, thank you po. Babalikan po kayo ni... Okay. Salamat pa po ako. Napuntahan na po kayo ni na, Ate Faye Clark at si Silen in Sweden. Salamat pa po ako. Akit din ako. Ayan. Thank you daw, sis Lady Shades. Mira, waka, waka, sa kaliwa. It's time for Africa. Mira, waka, waka, sa mira, sa kaliwa. It's Nahulog time ka. for Africa. Come, Mom. Welcome, Ma'am Faye Clark. Thank you sa 4 viewers. Oh, sorry. Uminom ka ba ng tubig dyan? Opo. Pinagpapawisan na po siya kakaganyan niya. Parang po may entertainment yung tao. At marami na akong ginagawa dito. Mag-entertain. Kantahan mo sila. Magkanta. Gusto mo kakanta Okay. tayo? Sa mera, waka, waka. Sabayin ko ng sayaw. Ay, di. Kanta mo na. Sa mera, waka, waka, sa mera, sa kariwa. This time for Africa. Sa mera, waka, waka, sa mera, sa kariwa. This time for Africa. Okay, ito na kasi. Ano ba yan? Yung step na yan ay nakakaloka. Yung ibang step naman, yung kasi, paano ba yung ibang TikTok? Ano naman yan eh? Yung... Totoo yun. Ano yun eh? Ano siya? Trending. Yung parang acting-acting. Yan lang. Parang umawak na lang sa iba. Pero kumain na. Hindi ako Tapos, marunong kaya yan. mo bilisan. Bilisan. Hindi ako marunong yan. Tahong, kumakarog-karog, kumakarog-karog, tamikarog. Tahong, Ay, Diyos ko kumakarog-karog, po, Sisi. Yung entertainer ko dito. kumakarog-karog. Sumasayo niya sila ng tahong-tahong daw. Napanood niya sa TikTok ko. Di ko alam kung ano yun. Diyos ko po. Wag ka Tahong daw ni Carla. Kaliwa. Kalokang batang. Nakakaloka. Di ba, Ate Sis Faye? Diyos ko po. Pinagpapawisan na ako dito. Kakatawa dito. Pinagpapawisan ko talaga siya. Tapos ako naman pinagpapawisan kaka-entertain. Tutuwa sila sa iyo eh. Thank you po sa mga matandang sinabi. Ang cute ako tsaka magaling na sumiyaw. Ang Thank galing you ka naman po. talagang sumayaw eh. Ang galing, nauuhaw siya. Nakakaubuso yan isang tumbler kapag nandito yung tubig. Dapat hydrated. Oh, stay hydrated daw po. Mga crap.
Okay, so ito po yung sinasabi kong parang tahong ni Carla. Pero hindi ko po papatungtugin, syempre. Pakita Kasi mo. baka ma-copyright tayo ni YouTube. Lagot Oo. tayo. Ito po. Ipapakita niya daw sisi yung ano. Ano yan? Ah. Ay, ang galing naman pala ni... Ikaw ba yan? Oh. Ay, Tapos ikaw ito, pala collab yan. na namin ni Mama, ay ni Papa. Tingin. Tingin. Ang galing. Ito, tubamer, hindi sumayaw. Sino ba yun? Si Mama ko. Ito, Papa ko. Papa ko to. Tapos ako Papa to. ay ka. Father and daughter. Oh, do. Nasayaw, duet. Ang galing naman. Patingin ako, di ko masyadong makita. Nag-tiktok din pala si papa mo. Eh, hindi. Ano ko lang yan? Yung back-up account ba? Parang psycho. Si mama mo nakaupo lang. Yan nga eh. Yan nga yung sinasabi kong ano, nandiyan si Mama. Ayan po. Yung mama ko po, nakaupo lang po siya nanonood. Excuse me, alam may dinosaur. Roar. Galing naman pala ni papa mo sumayaw. Si mama nakaupo lang. Si Papa kasi dancer dati, tapos Wala kaya kayong niya collab. mag-backflip. Wala kayong kulab. O, huwag kang maganyan dito. Mahulog ka. Chirod. Wala kayong kulab ni mama. Wala. Kasi hindi siya marunong sumayaw. Ganito lang. Ganito nga lang. Oh. Ganyan yung sayaw ni mama. Ay, so sweet naman. Kayo ni papa, parehas ang sayaw. Mga ano, energetic. Energetic ang sayaw. Sabi ko pang karib-karib. Ay, ang ganda naman. Ang galing naman sumayaw pala eh. Ito yung ano niya, oh. Ang galing naman ni Dada, oh. Ang galing. So, yun. Ayan. Ayan. Dahil ba ng TikTok mo eh. Grabe yung notification. Bakit? Sabay dun nun. Asan yung TikTok ko? Kaya mo i-search. Pakita mo yung TikTok ko doon, dali. Walang tunog. Sa TikTok mo yan, Jaja. Opo, si TikTok na yun, pinapakita niya yung pagka-difference ni mama niya at saka ni papa niya. Mama daw niya mahinhin. Siya daw, saka papa niya. Salamat pala, Lady Shades Vlog. Ayan, Oh. salamat daw. Ito Oh, po, ladies. so ito po yung account niya. So, ayan po siya. Oh, ito. Ito po siya. Ilan lang yung TikTok ko dyan? Kunti lang. Oh, wow, wow, wow. Ayan po siya. Oh, ako yan. Ito, may... Ayan, marami video siya. Yan, kita na eh. Diba, kumukha niya? In fairness siya talaga. Yung ano, yung kaunahan. Sorry. Ayun, yung wala kang face zoom dyan eh. Pagpa-cute lang eh. Ano, yung tugtog yan na ano. Ito. Ang boyfriend niya. Okay, sabi din ng boyfriend niya, cute daw ako. Dami nagagita, tsaka dami nagagita sa pangalan ko. Sasabihin ko pangalan ko. Hillary Janelle. Ang totoong pangalan niya daw po, Hillary Janelle. Tapos Jaja lang yung palayaw. Ano kaya yun? Ano ba yan? Sino ba yan? Ako yan? Oo, oh my God. Pakita mo ako dyan. May bisto ka talaga dyan sa... Tama na. Wala akong maitago, sisi. Diyos ko po. Natutuwa ako sa... Shout out po, December Narcissus. Shout out to December Narcissus. Okay, kung sino man po. Yan. Ayan, nagbaba si Ate Faye Clark ng video. Napakaganda ng bulaklak na ito, kulay violet. Janelle, pangalan ng anak ko, Jaja. Wow, parehas kayo. Iba po. I-comment ko lang po kung ano po yung spelling. Jaja din pala pangalan sis ng anak nyo. Maganda siyang pangalan. Janelle. Janelle. Siya, Hillary Janelle.
Tapa, yung totoo. Ay, di ba? Mali! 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 So, pag-delete. Ayun. Kailangan pang i-correction yung spelling daw niya kung paano. Paano correct mo? Ayan. Yan. Hillary Janelle. Ayan. Yan daw po yun. Tama niyang spelling. Nagdidiman. Ay, remove ko. Oh, bakit nawala? Ay, remove ko. Ito Oh, i-type mo ulit. I-type mo. Nangyayari nga yan. Minsan napipindot ko nga rin yan eh. Ate Faye Clark, hindi ka ba busy dyan? Ano pong ginagawa niyo ngayon? Salamat po sis sa pag-join dito sa amin. Wala po Ninja talaga Vlog. siyang matatago sa akin. Tut, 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 tut. Sa anak ko, 5 letters lang. Sa kanya kasi may double L. Yung anak niya kasi, Janelle lang, pero magkaiba kayo sa spelling. Oo. Tsaka yung sa'yo, may Hillary. 7. Mm. Ayan. Ano na naman yan? Tama na! Makita nila ako dyan. Wala. Kita na nila ako. Okay lang naman yun eh. At ay kasi nakikita ko naman yun sa live stream mo. Walang tago. Ano, hinanap mo talaga ako dyan. Yun o, little lady with the gold Oh, horn. little lady. Tapos yung mga pinapalo mo. Sino ba ang pinalo? Ano ba to? Cooking. Ano ba to? Abs. Bakit ko yung pinalo? Ewan ko sa'yo, ito pinapalo niya pa. Hindi ko yan pinalo. Baka nagkamali lang ako ng pindot. Ewan ko sa'yo. Kapag kasi, nang ganyan, ibig sabihin pinalo mo siya. Pag ginanyan mo, pag ganyan lang, ibig sabihin mo siya. Ay talaga? Ay di Oo. pinalo ko pala Ito yun. cookies 12. O yan. Ayan. Tama. Pinalo ko talaga yan. Kasi Ito, cooking yan eh. ano na naman to? Pinalo ko ba talaga yan? Exercise anatomy videos. O yan. Pinalo ko yan. Pero yung isa hindi ko pinalo yan. Ito! Please explain this. Exercise yan. Yan! Ito! Itong face na yan. Ano ba itong may mga nagtutwerk na chicken dyan? Hindi, nagkamali ako ng pindot niya. Nasaan niya? Nahanapin ko, urahin ko, unfollow ko. Hindi ko pinalo yan eh. Nasaan yun? Ako nahuli. Tingnan mo sis, hindi ko alam na mayroon Ano pala ba akong ito? pinalo. Ba't may na mga hindi ko nagtutwerk napalo. na chicken yung pinalo mo? May nagtutwerk na chicken? Ano ba Followers. ito? Tignan mo, may nagtutwerk na chicken. Hindi, turuan mo nga akong yan, follow. Hindi ko pinalo yan. Turuan mo. Tama ako. dyan. Tama nga sis, pinalo ko pala yun, pero hindi ko alam. Kasi ayoko naman yun. Napindot ko Ito. siguro ng mali. Ngayon nakorikan Pero tayo ng ito. assistant ko. Si Johnny Ridley. Pero di niya siya pinalo. O, dalawa lang ang pinalo ko. Bistado ka, sisi. Sabi. Oo, nabistado na. Buti na lang na unfollow ko na kasi ang pangit naman ng content niya eh. Eh, may mga Nakakatakot. twerking chicken. Oo, twerking chicken. Ang mga gusto ko yung sa TikTok, yung mga twerking chicken. Tapos, yung mga deep. Parang ano ba? Deep. Nakakatakot. Mm. Followers, 3. Ito yung mga followers. Ito si Ate Claire to, tsaka si Ate Oo, Claire oo. dito. Dalawa lang ang napalo ko eh. Tapos ako naman, Oo, follow yan. back. Oo, yan, okay na. Hingi follow back. Hmm? Hingi follow back. Follow back? Ano yan ako mag-follow back? Hmm. Ito po yung TikTok ko. So, Hillary Janelle Dada. Tapos yan po siya. Wala talaga dito sis may tago sa batang ko. Ito. Dami mong TikTok naman dyan. Marami ako. Ito yung pinaka-first kong video. Hirap mag-scroll, be. Hirap. Hmm? Pinaka-first video ko to. Ayun. Ayun, na-unfollow ko na yung na wrong follow ko sa Yung TikTok. grand. Twerking Ito. chicken yun nandoon mga sis. Yun yung pinaka-first video ko. Ano yan? Follow Cherry's Cute. Kasi, yung si Cherry's Cute, ano ko yun, yung kaibigan ko doon, si Chacha. Oh, matagal na pala yun. Ito, 2/16, February 16 pa to. Matagal na pala yan. Pinalo nila. Yan, marami. Yan.
Basta marami. Ito is your post game, please. Usong-uso talaga si siyang TikTok. Diyos ko po. Ito. Okay, post game to. Mas maganda pa rin yung TikTok na original, yung nandito ka, tapos pinapakita mo sa kanya yung TikTok, gagayahin mo. Ito. Mm. Okay. Quick, gawin ang challenge. Minute, 1, 2, 3. Ito. Clarice, Abidel. Clarice, Janela. Oh, yan. Iba nga. Tsaka ito. Napanood niyo yung yung si Be na komedyante sa TikTok, nakakatawa. Sino ba? Yung komedyante na TikTok na yung lalaki. Ano ba? Hindi, wala akong napapanood. Yung komedyante sa TikTok na sabi professor daw yun pero nagti-TikTok siya ng yung parang bakla na Di ko pinapanood. Thank you everyone for watching po sa pagsama sa amin dito. Ano lang naman, pag nandito to talagang wala, ligalig, nagpapawisan na. Anong ulam mo mamaya? Anong gusto mong ulam? Instant pancit canton. Ang hilig po niya sa instant pancit canton. Masama yun, huwag kang laging kain ng ganun. Hindi naman kasi palagi. Ah, Minsan okay. lang. Minsan lang, okay. Okay lang yun, minsan lang. What happens daw kung anong nangyayari kung palagi ka daw kumakain? Di ang sabi nila, mahirap daw Parang yun. mamamatay daw. Hindi, mahirap daw yun, sis Matunaw. Ang sabi nila, napanood ko, di ba, pag normally, kapag tayo magpapakuluan yung kanton, dapat pala yung first boil, itapon mo. Yung pangalawa, yun ang pang-boil mo para matotaling maging cook siya. Pero yung pinaka-first, itapon kasi mayroon daw doon mga something na hindi maganda. Kaya yun. Ngayon, ginagawa ko. Pero minsan lang, pag nagmamadali, wala nang first boil. Lata na yan. Pero pag naalala ko, first boil ko muna. Basta okay lang naman, wag lang yung lagi-laging kakain ka. Moderation lang. Tsaka pag naman ako nagluto ng noodles, ginagawan ko naman siya ng twist. Yung, kunwari, Lucky Me chicken, naglalagay ako ng gulay, malunggay, pechay, cabbage. Yun dun po, ay dati po, Bell pareho pepper, po, yun, masarap ay siya. dati po, nung isang araw po, pareho po pang araw yung mama at papa ko, tapos ito ang iniiwan. Wala nga naman sis sa tips. Kapag na-try mo sis yung kahit anong brand ng noodles, tapos nilagyan mo siya ng konting pagluto na, magiging half cook lang yung mga gulay. Kunwari, bell pepper or dahon ng sibuyas or green beans. Ang sarap niya, medyo half cook mo lang tama. So, yung noodles, nagkakaroon siya ng ibang lasa, pero masarap. Tapos lagyan mo siya ng egg. Yung egg na isang ganyan mo so egg. Tapos konting halo lang. Sarap. Para ka nang kumain ng ramen na kakaiba ang version. Kung gusto mong maanghang, lagyan mo ng konting paprika or kahit na anong seasoning, yun okay siya. May konting twist. Na-try mo na yun, yung noodles na may itlog? Ha? Ha? Lagot ka, huwag mong i-bash yan. Hindi ko siya binabash. Pwede. Mga Pinapakita ko lang kasi nakakatawa lang siya. Natatawa lang ako sa mukha. Ate Pe, have a nice day sa'yo dyan. Hindi ko naman siya binabash, pero Stay safe po natatawa lagi. lang ako sa kanya. Sis Len in Sweden, salamat sa BG. Salamat sa iyo, Kiss to Aki. I-follow ko nga ito, nakakatawa. Ano yan? Ito siya. Nakakatawa kasi siya. Mahilig ko sa mga komedyante din. Komedyante. Anong oras na ba sa atin? 5:31 na po ng hapon dito. So, mamaya, time for dinner. Sabi nila, kapag magdi-dinner ka, 3 hours before, bago ka matulog, dapat kumain ka. So, kung ang tulog mo ay alas 10, kailangan mga 8, tama ba? 7, kakain ka na. 8, 9, 10. Tama, 7 Nakamukha niya si kakain ka na. Teo.
So ako, ganun din. 3 hours before bed, kailangan nakapag-dinner na ako. Masama daw po kasi yung um, kakain ka after 30 minutes, hihiga ka na o matutulog ka na. Ikaw din, Sisi at Jaja, have a good evening. Thank you po. Have a good evening daw. Thank you po. Bakit dami na cute ang sakit? Cute ka naman, bibo ka, di ba? Bibo. Lagi ka nagre-recite sa school, di ba? Di ba magaling ka sa math, memorize mo yung 1 to 10 times, di ba? Galing mo. Okay, so ito. Challenge. 6 times 6, 36. Tanungin mo lang ako. Tanungin kita, sigurado ka ha? May nanonood. Okay. Sigurado Pwede ka? naman magkamali siya. Pwede na magkamali. 5 times 5. 5 times 5, 25. Galing. 7 times 7. Equals 49. O, di ba? Ang galing, sis. Memorize niya lagi ang multiplication. Hindi na kayo, Ate Fe, nakakauwi ng Pilipinas? Hindi kayo nagbakasyon dito? Kasi pag ano naman kayo, pag citizen kayo ng Pilipinas, saka ng Scotland, okay lang na umuwi kayo dito sa Pilipinas. Ang bawal lang yung mga foreigner na pupunta ng Pilipinas na hindi naman citizen. Like for tourist lang. Hindi na sila papayagan. Katulad ng boyfriend ko, hindi siya allowed na pumunta ng Pilipinas. Hopefully next year. Sana po, yan. Sana po matuloy. Tsaka sana next year wala na rin yung pandemic na to para lahat ay may freedom. Uy, gusto ko na po lumabas at tumambling sa labas. Ikaw, problema mo makalabas ng bahay. Kasi burong-buro na to eh. Since bago mag-lockdown eh. Hindi siya nakakalabas. Pati yung anak ko, burong-buro sa bahay. Diba? Lagi lang. Len and Sweden! Hello, sis. Thank you so much for the love. Tapos na sis yung ginawa mo. Ginagawa mo pala. Sis Len. Tapos Mickey Minaj. Kati ng ilong ko. Ano, napagod ka na. Toy. Okay, hanapin ko ko. O dito. Di ba, F ka? Saan ba sa start? Ay, wala ka dito. Ano yan? Kaya na ganyan si Papa dati. Nunood siya ng TikTok. Ganyan si Papa dati. Oh, kaya niya yan. Backstroke. Hindi yung max. Ano tawag dyan? Backflip. Backflip. Mali pala ako. Flip. Sorry naman. Ayan o. Ganyan siya dati. Grabe naman, makukulong ka niyan. Ano yan? Pinagtitripan yung presidente. Ay, bawal yun. Huwag kayong mag kay president. Oo, makukulong. Bawal yun. Ilang kilo ka na? Ilang kilo ka? Timbang. Ewan. Nagkilo ako kahapon nung nasa ospital yung mama ko. Hala, tumaas mga sis yung kilo ko. Tumaas ako ng 2 kilo. Kakakain ko yata. Kasi nung tumimbang ako, ano na ako? 50 na. Pwede nang ibenta o sa baboy. Dati kasi ano lang ako, 47, 48. Yan. Matching yan sa edad ko kasi sa height ko pala 5'2". Ganun dapat yung mga ang timbang. Pero kahit 50 ako, nasa average pa rin naman ako ng height ko. Kaya okay lang. Pero ayoko, dumagdag ako ng 2 kilos eh. Gusto ko 47, 48 lang ako. Nag-guilty tuloy ako. Dami kong kinain mga last few days. Sususu. Ito nga, Nipa, sususu. Yan. Kasi sabi nila kapag stress ka, Sisi, ako baka na yung timbang.
Oo sis, dumagdag din ako ng 2 kilo. Ako, nag-guilty ako. Kasi maintain ako lagi, 47, 48, maintain ako niyan ever since pa. Pag nagkasakit ako, 45, yan. Tapos kapon, pagpunta ko ng ospital, nagtimbang ako 50. Ano ba yan? Na-stress tuloy ako. Kaya nga pagkakain, sabi ko, less rice, less ng rice. Pero pag masarap ang ulam, wala, kalimutan ng diet. Tabahin, Papasaya ulit ako. masaya ka ulit. Tabahin kasi ako, kapag hindi ko na control yung mga pagkain ko, naku, lolobo ako. Ay, Diyos ko talaga. Na-flex. Gete. Ano yun? Kayo naman sa Ate Faye Clark, hindi naman kayo parang tama lang naman yung timbang niyo sa height niyo. Ilang taon na, ilang timbang na po ba kayo, Ate Fekla? Tanongin mo si Ate Faye, kung anong timbang niya? Hindi ko alam. Ikaw ba? Anong timbang mo? Na-snatch yung ballpen, Gerald. Ito. Susulat mo ako. Huwag nga malikot na tumba. Oh, sorry. Ano yan? Parang online class. Okay, so... Kapatid ko yun. Pupunta sa rooftop, 3rd floor. Ayan po, kapatid niya po yun. Sa taas, nandun kami naglalaba, nandun mga halaman. Minsan doon sa baba, nakikita ko sila sa CR. Kaya gano'n yung washing machine. Pag tinamad, sa baba na lang naglaba sa CR. Ano yan sulat mo? Masarap kumain kaya mahirap Kaya mag-diet. nga, masarap kumain. Mm. Ang daawa ka naman yan po, mga oatmeal. Ha? Oatmeal. Oo, si mama, oatmeal lagi kasi di ba siya, no, ospital. So, soft diet lang siya, sabi ng Ano doktor. oras na? 5:39. Bilisan ko na. Ayun. So, isisigaw ko po yung mga pangalan niyo. Okay ka na, ma? Ha? Masakit pa rin? Isisigaw ko Pero po hindi yung ka na mga balik-balik. Shout out to Lynn in Sweden. Ate Lynn. Mama ko yun, masakit pa rin, Shout out masakit pa rin daw yung tiyan niya, pero Chili hindi na G's siya balik-balik vlog. sa CR. Shout out to Chili G's Plug. Hmm. Shout out to Elise de los Santos. Hindi mo mabasa sulat ko, pan doktor Elise. Oh, Basta Elise. Elise de Oh, di ba? De la de Oh, di ba pang doktor yung sulat ko? De los Santos. Jevali Ika Crisanute. Ayan. Jevaline Cabrisante. Ano ba, hindi ko talaga mabasa. Siyempre sulat ko yan Ito Palat sulat sulat ko. ko sis. Ito sulat ko. Ganda ba yung sulat mo? 80 Shades Vlog. Shout out. Shout out. Galing. Galing ng assistant ko. Ano po ako ng... ano ko po. Ano ko ito. Lahat. Hindi ka magkakanta ka? Kakanta ka, di ba? Wala nang viewers na. Umalis na. Dahil sa boses ko. Hindi sila aalis. Kakanta tayo ng yung Chinese. 漆黑光飘飘，避风声声。 Broken Heart. Ano yun? Mag-research yung lyrics. Washing. Ang solo nag... The moon represent my heart. Yun ang title nun. The moon represent... Yung mga bata dun, sumuko na kayo! Sumuko na kayo! Ano siya? The moon represent my heart. Ito yung team song ko sa BF ko. Pero wala siyang lyrics na English. Kumbaga Chinese. Yo liang dai bao di sin. Oh, So, lead na basahin mo na yung lyrics. alam ko yung lyrics, pangit lang boses ko, kahit kantahin ko yan.
Ayan, Chinese yan. By Teresa Teng. Ang ganda ng ano niya, kung mahilig ka sa kanta, pag kinanta mo siya, mag-feel mo. Pero dahil nga sa Chinese, pero gusto ko yung ano niya, emotion. Say mo. Ha? Kantahin mo na. Wala kakahiya. Okay lang yun. Binasted naman kita kaya hindi ka na mahihiya. Kaya wala nang... Pagtawanan mo, ngayon, wala magsialista ng mga yan pag kumanta ako. Okay lang yan. Wala na, viewers. Dali na, kumanta ka na. Okay lang yan. Kahit pag isialisan yung mga yan, pwede mo na panoorin bukas yung live mo. Mas maganda pa yung So, boses mo. titignan natin kung magsisialisan din yung mga nandito kapag kumanta ka. Dali, kanta ka na. Ako, may 4 akong viewers ngayon. Mamaya, pag naging 2 yan, alam na. Oh, napangit mo sa Okay lang yun. Dali na. Dali. Super excited. Excited. Ganda. Dapat ikaw din. Hindi ko alam yun. Kaya ikaw na lang. Tsaka hindi ko alam ito. Ano. Tsaka, Ikaw, anong pangalan mo po? sino? Ikaw. Mayra A. 500 grams. Ah! Ano? Anong pangalan mo? Totoong pangalan mo. Yung totoo. Mayra A nga. Hindi nga yun. Mayra A. Ano? Oh, paano? Ano nga yung buong pangalan mo? Mayra nga. Buong buo. Kaya dalawa pa yung pangalan mo. Kaya. Oh, Mayra A. 500 grams. Ano ba yan? Ano ba yan? Di ba may Mayra A na Prada? Oh, Hindi diba? kasi sabi ko anong buong pangalan mo. Mayra A nga. Hindi nga yun. Magaling, kakanta tayo. Ikaw muna. Mayra, ano po kasi? Ano ba ang pinaka-first mong pangalan? Mayra A nga. Ano yun? Ayoko na nga! Huwag ka maingay. Mayra A tablet. Hindi Ayan, pawis ka na. Basahin mo na lang to. Basahin mo. Dali. Oh. Basahin mo. Dali. Natawa ako sa lyrics. Ano ba kasi pangalan mo? Mayra A nga. Hindi nga yun! Iba! Ang maingay. Mga matutulog. Huwag iyo. Titignan ko yung Doshen. lyrics. Huwag ni. Taas. To the she sen. Wodi ya. Yushen. Yalang dai. Dia wodi sis. Ate Faye Clark. Thank you. Ano nga buong pangalan? Yung totoong mong pangalan. Yung buo-buo. Thank you, Ate Faye. Ano? Ha? Hindi yung product, yung ano ba kasi buong pangalan mo? Yung totoo mong pangalan. Secret. Okay. Mayra A nga. Ayan, Mayra A na lang. Mayra A yung 200 grams. Ba yan, mayroon na lang. Isusulat nyo lang. Ipagluto ko muna sis Habi in brand sisi ko. Okay sis, thank you so much. Have a nice day and happy cooking. Thank you, Ate Fe. Secret pangalan ko. Pero sinabi ko na sa'yo kanina. Oo. Binasted ko sa sarili ko. Magluluto na si Ate Fe. Oo. Pero, ano ba ko na? Ano? Hmm? Kung narito sa video hanggang sa makalimutan mo yung pangalan ko. Siya yung sabihin pangalan mo eh. Kaya, di ko rin sasabihin hanggang sa makalimutan mo. Kahit tatanungin mo bang sa pangalan. Sabihin ko lang, ano na lang, Jaja. Jaja. Yung palayaw ko na lang. Tiktok ka na nga lang. Dali na. Myra E. 500 grams. Nagigilit ako dyan. Hindi ako marunong magtirintas.
Hi, thank you po sa 4 viewers ko at sa nag-BG dyan. Salamat Hindi na, po. mag-ano ka na lang, kumanta ka na lang para hindi na magsialisan yung viewers, para hindi sila boring. Myra, eat 500 grams. Work. Kunwari, may work ka. Work po. Saan ka po nagtatrabaho? Wala, tagakain lang ako. Hindi. Ano ba, vlogger? Ano ba tayo? Basta yung fake lang, fake lang. Sige, sige. Ano? Ano po? Sige, vlogger. Eh, totoo ka vlogger. Baka ano na lang, pwede ano, Construction. construction worker. Hindi ba guys, sa'yo pa ba? Ikaw kunwari, ano ka? Ano nga yun? Teacher. Oh, teacher. Teacher, double secured working station to. Nakagitna talaga siya, oh. Kitang-kita ka nila. At least. Teacher. Kung magiging teacher kita, tapos teacher ka, teacher trabaho, tapos magiging sa classic ka namin, Ano? tapos kita, teacher vlogger, tsaka teacher Myra. Oh, teacher. Teacher eh. Teacher Myra si Rowan. Malalaman naman sa ID. Pag naging teacher ka naman, malalaman sa ID mo kung ano yung tuturo mo. Pwede ka na, Teacher Myra. Pwede mo naman, dapat sasabihin mo sa mga workers dun kasi pag di mo sinabi, or pag pinagtripan mo lang sila na Myra, 500 girls, pagalitan ka ng principal. May principal dun. Magpagalitan ba ako? Pagalitan ka ata, Oo, hindi ka tawagin na ako. Si Miss E. or kaya hindi ka nila papapasukin, or kaya hindi ka nila i-apply bilang teacher. Ay, ganun ba yun? Pag, hindi mo inamin itong mga sa kanila. Kasi authorized agent sila. Parang ganun. Daming alam. Hindi ko alam yun ah. Ano ba? Boyfriend? May boyfriend? Ano? Yung mga fake lang. Boyfriend, asawa kahit ano. Mr. Bean. Si Mr. Bean. Favorite ko si Mr. Bean eh. Boyfriend or asawa? Pero boyfriend lang. Ano ba yung ginagawa mo dyan? Fake, contract. Favorite mo ba si Mr. Bean? Oo. O, sino pamiliin mo? Si Mr. Bean o si, Totoo mo. sino yun? Si Brad Pitt. Hindi, Mr. Bean ko kilala si Brad Pitt eh. Mas pinapatay ako ni Mr. Bean kahit di siya nagsasalita. O, si Mr. Bean. Patay na ata Comedy. siya ngayon or matanda na siya. Hindi, buhay pa yata si Mr. Bean. Matanda na siya eh. Matanda. Pero buhay pa siya. Oh, pwede mo pa rin namang i-watch yun kasi may season 2 yung Mr. Bean. Kaso nawala agad yung team eh. Wala. Boyfriend, sino? Ha? Si Mr. Bean nga. Si Mr. Bean. Mr. Beanie. Mr. Beanie. Mr. Beanie Grams. Mr. Beanie 500 grams. Hi everyone! Hello po, pasensya na. Salamat po sa inyong pag-nood, pag-thumbs up. Ano ba yung thumbs up? Ano yun? Ano yung Pag-thumbs thumbs up? up, yung pag-like. Oh, thumbs up. Ba't ginawa na lang ganun? Iba yung thumbs up. O, tawag ka. Oh. Oh. Hindi ko ba tinatawag? Ay, hindi ba? May- Ha? Miss Hindi, tinatawag ka na ni Mama. Mr. Beanie. Mr. Cupido. Ay, kumanta ka na lang kung 4 viewers pa naman, no? Thank you sa mga nag-view. Thank you ka. Tira mo. Ginagaya ko yung dito. Pinagil ka nga dyan. Loko mo ako eh. Hindi nga. Ganda lang yan. Ito lang. Huwag ka magulo. Yung buhok mo, oh. Okay na yan. Hindi ako marunong Wait. mag-click. Sige.
parang ban na parang ganun. Hair bun. Ganun. Ganun. Oo. Mr. Beanie Dupelto. Kantahan mo sila. Dupelto. Masyadong madulas ang buhok mo. Hindi kakayanin yung bun. Okay na yan. Ha? Okay na yan. Yung ipit na yan. Makaipit lang. Okay. Wala. Okay na yan? Ganda? Ganda? Ay, may ginagaya mo yung post ko doon sa thumbnail ko. Thumbnail ko yun. Huwag mo galawin. Paano yung mga Amerikano pag tumatawa? That's so funny. Pag Pilipino, Ano? Pag yung rin ko. ganun sila eh. Paano yung Pilipino kapag nagagalit sa anak? Hindi, American muna. O sige, Amerikano na. Okay. You are now grounded. You can't have phone, watch TV or anything. You can just sit there. Okay, pag Pilipino. Tapos, Pilipino. Eh, may ginagawa mo dyan? Kung anong ginagawa mo dyan, hindi ka naman naglinis ng bahay. Ng buong bahay. Hindi ka naman nagbuhos ng plato. Ay, ang Ano galing. ba ang silbi mo dito? Ay, ganun ba yun? Pag-difference? Grabe Ano na. naman? Hindi, medyo sweet pala yung ibang country, no? Tapos ano, American. Hmm. Ano bang gagawin? Kapag ano? Kunwari, yung may regalo. Yung katulad ng ginagawa ni Madam Kilay. Oh my God, this is yours. Oh, thank you. Pag Pilipino. Pag Pilipino. Oh, sa'yo to. Hindi naman. Ano ba yun? Oh, sa'yo to ko. Bigay ko sa'yo. Tapos sinabi mo yung grades mo. Di po talaga 100 grades ko. Ang grades ko lang naman ay 20. Ay, 70. Tapos, hinampas. Ano ba? Pag Mga real talk kapag Oh, tablet. pag nalaman yung Kaya grade. kunin mo yung tablet mo, baka mapakan. Hagdan kasi yung dito. Ano naman? Buha ng sinampay. Ano naman? Kapag Baka mapakan ng mama ko dito mo dito. Okay. Kapag ano naman? Kapag ano naman? Kapag ano? Oh, ano yun? Kapag ano nga? Mahulog ka dito ka lang. Kapag ano nga? Kapag nagagalit ka na, nagagalit yung American na nanay. Ano ba? TikTok ka na lang. Kalog-kalog. Ano? Dali. Ano ba? Ano yun? Ano ba yun? Hindi ko memorize. Yung ano parang kapag nagwawala sa grocery. Oh, yung bata. American. I want that! Really? Filipino. Marami naman. Ano naman yun? Hindi naman yata ganun. Tabi-tabi na daan si mama. Daan yung big mama niya. Yung lola-lolahan ko. Lola-lola. Kasi lola na siya. Lola na siya. Lola-lolahan. Anong ginagawa mo? Hindi ganyan. Dali na, kapag Ulo ko. kapag ayaw pahiramin ng cellphone ng anak, Oh. American. Mom, I want that. I want that phone. Yeah? You want? Yes, You do? Tapos? Hindi. Tapos, ganun mo yung kamay ko. Oh. Tapos Hindi, ano ganyan. man? Lagay mo dyan. Oh. Lagay mo dyan. Ito, hindi ito. This one. Okay. Tapos, pag ginahawakan ko na sa kamay, ganun. No. Pag ginahawakan ko na sa kamay, ganun. Bakit? Ganyan. Oh, tapos parang hindi pwede. Ano? Oh, Sabihin pag mo, Pilipino, no. I want it. I want it. Kapag ano naman, Pilipino. paano ba? May tayong actress dito. No.
no, no, Hindi. no. Pilipino nga eh. Ano ba? Wag, hindi. Tama ba? Ganyan. Parang nakuryente lang eh. Sinusapian. Kapag Dahan-dahan. kapag inaano. Ganyan ka ba mag-react? Tapos ito naman. Ay, kukontinue ko na itong kontrata mo. Myra E. Hi to my 5 viewers. Welcome to my LS. Hi to my 12 like cars. And Thank you this sa is- thumbs up. Thank you for the likes, for the views, for the time. And this is Dada, and this is Myra E. Myra E. Ayaw niyo po, hindi niyo po pwede sabihin yung pangalan niya. Myra lang. Myra E. Myra Life. Myra Life. Myra Life. Myra Life po pangalan niya. Myra Life. Myra Life. Hindi ka pa tinatawag. Mag-tiktok ka. Dalagang Pilipina, yeah. Ito. Dalagang Pilipina, yeah. Kapag nagwawala sa hospital, Mm. American. Mom, I don't want here. Tapos sasabihin ako namin. Yes, baby, we need to go home right now. No. Ako. Di ba yung America, ay ganun yun sabi nila. Hi, Yes, sweetie. I want to go home. I don't want to go to hospital. Oh dear, because your sibling your brother is sick. So we stay here. Yeah. No. Wait. Nay, ayoko na dito. Mhm. Hoy, ano ba? Galing na yung anak ko dito, actress. Hoy, ano ba? May sakit yung kapatid mo. Ayoko na nga dito. Ba't niyo ba kasi ako sinama? Pwede na dyan, pwede namang mag-actress. Di ba nga ako makaiyak eh? Ha? Ay, kita. Nakita na yung Yung bukod ko. Yung bukod na agad ako guys kasi chubby ako. chubby. Chubby. Kapag may gusto kong laruan, Pero pero hindi nagdadabaw. Kasi kapag Kapag napapagod na sa maglakad, Mom, I am tired of walking. Oh dear, you can piggyback in my back. Tapos habang Ano naglalakad ay kakargahin, ay ganun. kakargahin dito. O paano mag Filipino? Maglakad ka. Hindi, wait lang. Wait. Mama, Nay, napapagod na ako maglakad. Hoy. Wala ko ba kayo kung papagod ka maglakad? Lakad ka dyan? Gusto mo, kung umupo ka dyan, iwan kita. Ganun pala yun. Pag nasa mall, tapos nawawala ang American. Where I am. Oh, I see the restroom. It towards Mama. I was just by Mama. Hello, Mama. Oh dear, I thought you just got lost. Tapos ito naman. I thought you just got lost forever. Okay, British accent. Forever. Water. What? Ito naman. Pag, hala, saan kaya ako? Ito, ang daming tao dito. Meron tayo dito guys na nag-acting. Nawawala na ata ako. Mm. Hanap ng hanap. Hanap ng hanap. Dahan-dahan dyan. Ikaw ay mahulog. Tapos naman, nanay. Oh my God. Ano pang ginagawa mo? Saan ka naman punta-punta? Naglalaro ka na naman doon yung mga laro. Andun yung mga nandyan. Yung mga mga Barbie, mga Barbie. Ano ba yung nilalaro mo? Yan yung dahilan kung bakit ka nawawala agad-agad. Nakikisama ka sa mga bata naglalaro dyan. Yung mga tapos pag sinabihan sila, hello,
mawawala agad kami. Ano yung pag America, di ba? Pag mayroong binabati. Hi, sweetie. How are you today? Pag American, hi sweetie, how are you today? Oh, I am doing well. Pag Pilipino, oy, ayan. Oy, ano ba? Oy, kumusta ka Hindi. na? Paano ba? Wait. Junjun. Oy. Oy, saka na. Okay naman ito dyan. Okay lang. Ito. Yung facial. Kala ko naman, yung buong ba? Ito po yung yung face shield na nabibili dito. Peke. Means, Hindi siya original. online class. Online class, like American. Hello, teacher. Sweetie, what are you doing there? Oh, I'm doing class. Online class. Handa. Oh, I hope you have good grades. Okay, pag Pilipino. Okay. Wala pa. Oh, Wala pa. dahan-dahan. Anak! Kunwari, nagwawalis ako. Mm. Anak! Uy, may walis mo dito eh. Ano, props. Dahil kunwari huwag ka paalam ka sa akin, tapos ayaw kong pumayag. Ano yan? Oy! So, Dajan, magwalis ka nga. Wait. Ako yung nanay. Ako yung Isabihin mo, nanay. hoy, bumaba ka na nga dyan. Tapos kunwari, nagwawalis ka. Ha? Nagwawalis ka na. Oh, Jaja, halika nga rito. Magwalis ka muna, anak. Sa online class! Ano? Kunwari, natutulog pa ako. Sasabi ko. Oh, okay. Jaja, anak, halika nga rito. Magwalis ka Naninigaw muna. lang, naninigaw. Tapos, online class kasi. Kailangan para manigaw ako. Kailangan, ano yun? Kailangan galit ako. Kunwari, galit ako. Oh, Jaja, baba na. Kailangan mo magwalis dito. Kanina ka pa, puro ka na lang dyan. Cellphone. Oh, puman. Kanina ka pa puro ka cellphone. Ay, nakalimutan ko. May online class pa ako. Mamaya na ako. Ang galing mag-acting. Oh, magwalis ka naman. Mamaya kakain na, puro cellphone Cellphone ng cellphone. Tapos, kunwari, kunwari, tinawag mo na naman ako para Wala na, nag-enjoy na siya. Diyos ko. pag nag-online class. Ito na. Oh, ano sabihin ko? Kahit ano sabihin mo, kunwari, uy, bumaba ka na nga dito, may online class ka pa eh. Natutulog ka na naman dyan. Oh, ano? Kaya, cellphone ka na naman dyan, tinatanong mo lang, wala, para walang sound. Oh, ano sabihin ko? Kunwari, galit ako. Oo, kahit anong sabihin mo. Nasa challenge ako dito, Diyos ko po. Dili, active Oh, dyan. anak, Jaja. Delete. Galit? Diyos ko po. Jaja, isa. Anong ginagawa mo dun, anak? Ha? Anong ginagawa mo dun? Kanina pa ako dito tumatawag sa'yo, hindi ka nababa. Sabi ko, baba na kasi kakain ka. Sabi ko, ay, Oh, paano dapat mag-react ang daily? kunwari daw, kunwari daw may, nagsiselfon daw ako to. Nagsiselfon po ako to, sinampal mo daw ako natin. Ayoko nang ganun. Ayoko nang ganun. Ano? Kunwari, magpapaalam ko na lang sa akin na pupunta sa kalaro mo, tapos kunwari ayaw ko. Okay, American. Ayoko, mag-English pa ako eh. Huwag na nga. Ay! Nay, pwede ba ako pumunta doon? Tapos ang kondisyon daw, dapat matapos mo na mag-walis. Okay. Nay, pwede ba ako pumunta doon sa may bahay ng kaibigan ko? Oh, bakit ka pupunta doon? Kasi nandito na ako sa bahay ng kaibigan ko eh. Anong gagawin mo Acting doon? naman. Wala naman yata ang importante yung gagawin doon eh. Hindi, mag-group study kami, pero nagpa-party. Mag-group study na magka-party. O, magwalis ka muna. O sige! Ay, hindi, nagbago na isip ko, hindi ka na pupunta. Oh, yan na eh. Matapos na ako eh. Hindi. Okay, bye-bye. Bye-bye. Wala lang si acting girl. Oo. Asa na yung mo, cellphone? O, magbabay ka na doon. Bye-bye. Bye-bye everyone. Uwi na siya. Bye-bye, everyone. O, dahan. Kain ka ha. Sa loba-loba. Okay. Bye-bye. Okay, bye-bye. So, ayan. Umuwi na yung kako acting ko.
ginagawa niyo? Nagre-wrestling ba kayo? Anong ginagawa niyo? Ano ba ginagawa niyo? So everyone, hello sa mga natitira pa dyan na nagtatyaga na manood dito sa LS ko. Ayan. Bye, Jaja! Yan ba? Bakit parang may tao? Jaja, sabi ni Ate Pe, babay daw. Bye-bye, Ate Pe! Babay daw, Ate Pe. Grabe, nag-acting workshop. Napasabang ako sa acting workshop. Isang Werner Jesus. Sino to? Ba't may cellphone dito? Tawag yung nanay niya. Naaaliw na kasi siya dito sa amin lagi. Ate Fe, anong niluluto nyo? Sarap niyan. Nagkakanin pa rin po ba kayo dyan? O more on Scotland food kayo lagi? Kasi kami, pag nakasama ko yung partner ko, bihira kami magkanin. Pero bumibili ako ng kanin ng bigas para sa akin. Kasi bihira siyang kumain ng kanin. More on siyang pasta, salad, steak, potato mash. Basta yung mga pagkain, mga western. Pag nagluto naman ako ng adobo, ayaw niya na may kanin. Gusto niya match-match sa tortilla or sandwich. Pag kanin naman, kumakain siya ng kanin kapag nagluto ako ng biryani o kaya yung nakahalo na yung ulam doon sa kanin, yun napapakain siya. Pero pag yung mga basic, ayaw niya. Ako lang mahilig sa kanin. Kaya dobling luto. Pag gusto ko ng kanin, luto ako ng kanin. Siya naman, boiled potato na may mga bacon, ganun. Tapos hindi mawawala ang cheese. Bye, Jaja! So, malapit na malubat ang phone ko. Hi to my 5 viewers. Good evening here. Nearly 6 in the evening. So, maya-maya, magbababay na ako. Lobat na itong phone ko. Salamat sa mga BG dyan. Salamat po. Sis Len and Sweden, thank you so much. Ate Faye Clark, thank you very much. At sa dalawa pa na hindi ko alam kung sino dyan, basta salamat po sa nanonood.
ng malubat ng phone ko, grabe. Matagal na kasi sa akin, ano na to, 4 years. Tapos, pinalitan ko na yung original battery niya, pero original pa rin yung battery na ipalit dito sa iPhone. Kasi pipalitan siya mismo sa mismo Apple Store. Pero, pag pala pinalitan na siya, akala ko magiging back to normal. Hindi na. Talagang mabilis pa rin siyang malubat. Yan ang mahirap kapag mga built-in tapos yung iPhone. Kagandahan lang. Sisi, out na muna ako. Punta muna ako kay Chiki. Okay po. Bye-bye. Sisi, Ate Fiklar. Ingat po. Take care po. Salamat sa pagbigay ng time. Ay, may bagong dating. Hi, Edward Timbol. Hello po. Welcome to my LS. Good evening here. Thank you po. Okay, wait lang po. So, ayan, bigyan po kita ng jacket. Pwede ka pong makipag-kaibigan dito sa mga previous na nandito kanina. Scroll up mo lang, makikita mo sila. Yung iba dyan ay nagbaba ng mga link nila. Ng videos nila, ay pwede mo siyang mapanood. Mga naghahanap ng wala CPR music, just visit my channel. So yes, kahit naman ako, naghahanap ako ng mga music na gano'n. Thank you for sharing. Edward Timbol, host, ilan na lang need mo, WF? Naku, malayo pa! Ano pa lang ako, 1,000 plus. Wala pa nga 1,500 eh. Malayo pa. Ikaw ba? Support kita. Salamat. Ang naalala ko, 1,200. Yun. Ewan ko after nito kung tataas ng konti. Baka sana abutin ng 1,300. Pero depende yun. Salamat sa'yo, Edward Timbol. Malayo pa. Pwede ba yun? 3K kagad. Paano ba yun? Charot. But anyway, salamat. Isusulat kita, mamaya puntahan ko yung
puntahan ko yung bakuran mo. Hanap ako doon ng mga magagandang music ideas na bigay mo. Walang tinta. Ang dami kong ballpen. Wala namang mga tinta pala to. Ayun. May mga whitey tips din meron ako. May matutunan ka. O sige. Yun ang kailangan namin. Ang mga nag-uumpisa pa lang. Salamat sa'yo. Mamaya, ipuntahan kita. Kasi lahat ng mga dumaan dito sa aking bakuran, sinusulat ko dito. Kaya, ayan. Mamaya. Ikaw ba, ano na? Tapos na yung WH mo? Watch? Ngayo pa pala. Tagal pa. Sana nga wait lang. Wait lang. Balik ka. Naka-premier idol kong vlogger na. Okay, no problem. Salamat sa'yo. Thank you so much. Balik ako. Sige, ikaw bahala. Salamat po. Thank you. Naku, mga tubig. Mga tubig. Ayun ko ba? Ha? Wala. Hindi kay Jaja to eh. Oh. Yung nasa balot. Yung ano. Oh, Hindi, sa baso lang kahit ano. nakita mo ako. Ha? Nakita mo hindi ako ganun. Oo. Kakauhaw pala. Mag-live stream. Pinapanood ko yung laro tayo mga boss. Hindi ako marunong maglaro. Ganyan pala yun. Galing naman. Here again. Thank you. Nandito ako sa bakuran mo. Laro tayo mga boss. Laro. Napanood kita. Nagla-live ka dito. Hindi ako marunong maglaro. Pero mukhang kaka-enjoy naman. Hi, Len and Sweden! Kumusta ka, Len and Sweden? Ito, nauhaw na ako mag-live stream.
Inaantay ko na lang na malubat ang gadget ko and then magbababay na ako mamaya. Edward Timbol, panglima. Panglima ko na to. Pero ngayon lang yata ako nagkaroon ng medyo maraming na dumaan na nanood. Thank you. Kakauhaw. Ano ba yung takip? Yes po, tuloy-tuloy lang. Salamat. Eh po. Ayan, nakita ko may ano na pala. Matagal ka na palang YouTuber kasi meron ka ng advertisement. Tsaka ang dami mo ng bananas. 2.28. Pinapanood ko. Okay lang sis, nakikinig ako lang sa'yo habang naglilinis. Wow, sipag mo naman sis. Ligpet, ang daming mong ginagawa sis Len. Sis Len, makipag-friend ka dyan kay Edward Timbol. Ayan. Wow, kaka Moni. Congratulations sa'yo, Edward Timbol. Sana kami din ni Len soon. Minsan tinatamad na kami kapag iniisip ko na 4,000 yung watts. Yes po. Sure yan. Yan. Pinapalakas mo yung fighting spirit namin. Sige, go lang kami. Mayroon naman naniniwala at nanonood kahit pa paano sa LS namin. Ayan, pinapanood ko Edward Timbol yung laro mo. Yung kapatid ko, marunong nito. Ako hindi marunong. Pero ka-enjoy naman. Galing. Mga paglaruin nyo, mga harang ko. Opo. Jaja, hello! Ito pala yung play ko kayo. Salamat Edward Timbol. Eto, pinapanood ko yung laro mo na yung kauna-unahan ngayon na latest. Oh, ayan, may advertise to oh. Hindi ako nag-skip. Kasi sabi nila, ano daw yan, support. Hinaan ko lang. Ayan. Marami pala siyang advertisement. Pangalawa na ata ito eh. May basketball pa. Ba't pala may pababol? Wala lang, para cute ako dyan. Favorite ko yan. Favorite ko yan. Kahit sa mga previous ko na may ganyan ako, favorite ko siya. Gaano ka katagal bago ka na Moni? Edward Timbol. Para may idea naman kami ni Sis Len kung gaano pa kami katagal mag-patience. Pero iba-iba talaga yun siguro. Depende sa kung maraming sumusuporta sa mga video. Kakauhaw naman. Seven months ako kaso lang mag-isa pero now tumutulong ako. Wow, bait naman. 7 months. Ang bilis na nun Bilis mo, na Moni. Congratulations. Kasi yung ibang napanood ko, inabot ng yata. Yung mga kulang-kulang 1 year. Yung mga super lucky,
na maraming supporters. Sabi nila, in 3 months, in 2 months. Pero ikaw, okay na, in 7 months, not bad. Mabilis. Ako malapit na yata ako mag 1 year. Sa February yata ako malapit na mag 1 year. Itong February, itong coming. Ayan, kunti na lang. Yung iba 3 months lang. Oo, sabi nga nila, yung iba 3 months lang. Lalo na pag may nag-viral ka na, na video. Ako yata mag 1 year na ngayong, ngayon darating na February. Host, sa pinakailalim may white expiration ako na video. Ay, ganun yun. Ano ibig sabihin nun? Yung mga luma ba na upload, kunwari nag-upload ako last year, hindi na yung counted sa ngayong 2020 na upload ko. Panoorin mo po para alam. Oh, sige. Salamat sa idea. Oo nga, para makakuha ng idea. So yan, malapit ko na matapos itong laro mo. Mahirap po kasi explain nasa pinakailalim. O sige, no worries. Hanapin ko mamaya. Thank you. Marami palang advertisement. Pangilan na to? Pangatlo na to. Ay, pangatlo na. Pero malapit nang matapos yung video mo na pinapanood ko. Asawa niyo po pala yung naka-profile pic niya sa YT. Opo, boyfriend ko. Wala, LDR boyfriend ko. Salamat sa pagbisita. Ano lang yan? Salamat. Wala akong, ang niche ko sa, content ko, kahit lifestyle ko, randomness, yun. Hindi ako marunong maglaro eh. Ayan, tapos ko na. Ayan tapos ko na. Mag-comment ako para naman, Yes, tama yan. Ako rin. Wait lang, hindi ko nabasa. So, ayan. Tapos ko na. Ayan. Opo, matagal na. Inabot na ako ng gabi. Pero malapit na rin akong mag-sign out. Inaano ko na lang yung iPad ko na magreklamo. Malapit na. Kaya nga napaus na ako kasi kanina pa ako nagdaldal. Ayan, nakadikit na ako sa'yo. Oo nga, karamihan ngayon, pag mga matatagal nang nag-YT, yung iba, mga tips na. Okay, salamat. Thank you also. Bye-bye. Salamat. Kaya nyo po yan. Keep moving and keep safe. Kaya ko to. Thank you, Edward Timbol. Salamat.
Congratulations din. Moni ka na. Lapit ka ng sumahod. O nakasahod ka na siguro. Hi Sis Len, kumusta ka naman dyan? Hindi pa matapos-tapos yung general cleaning mo? Salamat sis ng marami. Salamat sa pagsama sa akin sa pag-DJ mo dyan habang ikaw ay naglilinis. Soon mag-LS ka na rin sis. Ipakita mo sa amin si Aki. Naku, di pa sis. Ang dami naman. Sobrang laki ba ang lilinisin? Malapit na rin ako sis mag-sign out. Naglinis din kasi ako ng aquarium. Wow. Anong isda mo, sis? Paano to, sis, i-view? Di ba nag-send ka sa akin ng yung itong may pula? Nabu-view ba yan? Kasi pag click ko, yun ang lumalabas. Remove. Put user in timeout. Hide. Remove. Cancel. Ano ibig sabihin nun? Parang nanonood? Parang ganon? Akala ko kasi para siyang link na pag pinindot ko ay automatic nandun ako sa bakuran mo. Di ko alam mga name ng fishy ko, sis. Ayan, pwede mo na siyang bigyan ng pangalan ngayon. Bigyan mo siya ng mga pangalan, sis. Emoji lang yan. Akala ko, kapag may ganyan, parang link na pipindutin ko, hindi pala. Ayan. Thank you, sis. Ngayon alam ko na. Kasi naman nakikita ako nag-send. Ngayon nag-worry ako. Akala ko, baka pig-send nila yon para pindutin ko, para i-view ko. Tapos pinipindot ko naman, di ko naman mapindot. Emoji lang pala yun. Salamat. Naantay ko yung next vlog mo, sis. Sis Len. Yung mga nakaraan, inuulit ko yung mga video mo. Inuulit ko siyang panoorin, pero hindi na ako nag-comment. Kasi pwede naman yun eh. Okay. Parang hindi naman yun. Salamat. Ngayon alam ko na. Nagluluto na si mama ng dinner. Kakarashis ako sis sa face mask. Naglagay na ako ng calamine lotion. Hindi pa rin siya natanggal. Kainis naman. 2 days kasi akong kulob na kulob ng face mask. Face shield. Whole day. Whole night. Ayan nangyari.
Tapos Makati pa siya. Punggal na ata yan. Kasi pag pumasok ka sa ospital, bawal yung walang face mask. At bawal tanggalin. Hindi rin makakain doon. Eh, nagsuot ako ng face mask na medyo makapal. Yun nga lang, na-irritate. Yan, rashes na. Kain ako ng Sky Flights. Matagal na ako nag-LS, no? Malapit na ako matapos. Hmm? Dito ka. Ilang oras na ako? Kain, sis. Magkaano ka na? 5 hours. 5 hours? Mama ng 7. Grabe! Malapit na pala ako mag 5 hours, sabi ng anak ko. Mag-sign out lang ako. Kaya pala masakit na yung lalamunan ko. Sige, mag-set ako ng timer. Sis, kain tayo. Alam mo to? Meron ba nito dyan, Skyflakes? Oh, Aki, ah. Aki, shout out. Masarap siya sis, hindi siya maalat. Ano siya? Biscuit ng bayan, Skyflakes. Kumain ka ng kanin? Ha? Ano ulam? Hotdog ulam mo. Ayaw mo ng gulay? Walang gulay? Wala ulam. Meron sis, yung malaki yung nasa Tupperware. Masarap yun. Parehas lang naman siguro ang lasa, no? Ito kasi tingi, binibili namin isang pack. Yung Tupperware meron din, pero sa ibang mall wala. Ibang supermarket. Eh yung malapit namin eh pure gold lang. Walang Tupperware na ganito. Ang sarap to isaw-saw sa ano. Sa palaman. Walang palaman eh. Sa baba. Oo, parehas lang. Minsan lang ako nabili. Mahal kasi isa. Mahal pala dyan. Kasi ano yun sis, diba? Yung mga Skyflakes dyan, imported. Kasi ang alam ko, Skyflakes ay made on the Philippines eh. Made in Philippines. Monday. Sa Cainta, Rizal. So, yung mga na ina-export, imported. Kaya mahal. Dinideliver sa mga Asian store any country. Claire! Sisi, kamukha ko ba? Dito ka. Sis, magkamukha ba kami? Parang hindi naman eh. Yung anak ko, hindi ko kamukha.
Oo, boss pretty. Mas pretty to, matanda na. Soon, meron ka ng binata na bata. Si Aki, Pogi. Hap-hap. Hindi mo pa sis na uwi ng Pilipinas si Aki? Hindi pa siya nakarating ng Pilipinas. Wala na. Hmm? Hindi. Ito pa. Mag-sign out na ako. Hindi pa sis, next year hopefully. Yan, parehas kayo ni ni Ate Faye Clark na nag-hope din siya na next year na makauwi. And sana nga maging okay na yung mga airport para lahat ay makauwi. Pero yung jowa ako, ganun din. Sana makauwi na rin. Hirap naman. 6 months na kaming hindi nagkikita. Yan, masaklap pag nakain ka ng naka-brace na sis. Ang daming sabit-sabit. Tapos napaka-uncomfortable pa. Kaya pag nakapunta ko sa labas, lagi ako may baon na toothbrush, floss, mouthwash. After kain sa mga restaurant, punta ng restroom, maglinis ng ngipin. Kasi kung hindi, wala. Kakahiya, stuck. Lalo pag kumain ka ng mga pagkain mahilig sumabit, noodles, chocolate. Oo sis, dati nainis talaga ako noon, nung may brace pa ako. Tapos nakakatawa ito sis nung nasa Malaysia ako, nagagalit yung jowa ko. Kasi lagi akong downtime. Kasi every time nakakain kami, kailangan ko siyang pagantayin ng mga 10 minutes kasi siyempre maglilinis muna ako sa CR, magtutoothbrush. Sabi niyan, mamaya ka na mag-toothbrush, uuwi naman tayo. Uuwi nga. Bago naman after naman natin kumain, dadaan ka naman kung saan-saan. Punta ka ng bar or punta ka ng ibang madaanan. Tapos yung bunganga ko, ganito. Kaya pinag-aantay ko siya. Minsan naiinis mo sa akin. Downtime ako lagi. Tapos pag nagmamadali naman, sasakyan na lang ako. Habang nagdadrive siya, sige, ko ng bibig ko yung parang floss, tapos yung parang maliit na toothpick na may brush na maliit. Nakakatawa eh. So ayan sis, 15 minutes na lang, magbabay na ako. 15 minutes to go, bababay na ako. Lobat na. Bumili ako sis ng ring light. Ito. Ayan. Iniipit lang siya doon iniipit doon sa may camera para mamukhang maputi, saka mukhang tawag mo, yung parang ganyan. Ganun. Binili ko sa Shopee. Pero mukhang fake naman. Made in China. Hindi ko alam kung ang tawag dito. Clip ring light. Selfie. Selfie ring light. Oo, para sa lighting yun. Ayan. Hindi ko alam kung tatagal to. Maliit lang siya. Tapos meron din siyang pang USB charger. Yan, ganyan lang siya. So, pag madilim, i-clip mo lang siya doon sa may phone camera mo. Din yan. Mukha ka ng maayos-ayos. Magkano bili ko nito?
Kulang-kulang 100 pesos. Mura kasi nga, peke lang to. Pero yung shipping fee naman, ano, diba 100? O, shipping fee, 80. O, diba? Konti na lang, isang ring light na rin. Kasi all the way from China. China. Okay na yan sis, nadadala mo kahit saan. Madadala mo siya kahit saan, pero bago mo siya dalhin, see to it na i-charge mo muna siya. O katulad niyan, malapit ng malubat, mamamatay na rin siya. Tapos iwasan na hindi siya mabagsak. Malalaglag. Basag. May mga iba-ibang kulay, may blue, may orange, pero tingin ko pare-parehas lang naman sila ng lights. O kulay lang. Tanghalian na ba dyan, sis? Excuse me, dighay ako. Nanonood ng balita si mama. Anong oras na dyan, sis? Magluluto ka na ng tanghalian ba o dinner? Ano ginagawa ni Aki? Busy si Aki maglaro. PM na sis. Oh, lunch na pala. Kumain ka na? Anong tanghalian natin dyan? Makikain ako. Nako sis, kung magkalapit lang tayo, baka nandiyan ako lagi sa inyo. Di-jogging ako, tapos daan ako dyan. Makitsaa. May mitas na rin ako ng berries mo. Kapal mo ka. Hindi pa, di ko alam lulutuin ko. Grabe naman, hindi ko pa alam. Kung ano yung favorite ni Mister, favorite ni Aki, tsaka kung ano yung kinikrave mo, ayun, lulutuin mo. Yung niluto mo nakaraan, ang sarap nun. Kaso nga lang, trabaho naman. Kati? So, 9 minutes na lang. 9 minutes na lang. Na lang magbabay na ako. Si Aki nasa school? Nag-aaral na si Aki? Ang aga naman sis ni Aki mag-aral. Nag-school na pala yun. Tingnan ko. Kakatuwa naman. Maaga pala mag-aral ang mga bata dyan. Masyadong advance.
Dito nga yung anak ko, wala pa sila school, baka October 5 pa, I guess. Daycare, sis, nagtitraining na siya. Ay, ang galing, nakatuwa naman. Kumusta naman yung little student mo? Ilang oras naman yon? Kakatuwa naman. Baka naisip ng bata, siyempre mag-ano pa siya, magdede, kakain. Kakatuwa naman. Maganda kasi advance yung ano pala dyan, mag-learning ng mga bata. Dito sa atin, daycare, 5 years old siguro. 5 years old ba? 5 hours sis. Dito, pag 1 year old na, pwede na mag-start sa daycare. Ay, grabe naman, 1 year old. Oo nga, 1 year si Aki, kakatuwa naman. Paanong turo ang gagawin doon? More on laro lang, kanta-kanta, mga basic na para yung bata matuto sa shape, matuto, paano yun, di ko mag-gets, paano maturuan yun. Di ba malilikot pa yun? Tapos hindi kasama yung parent. Sino magbabantay ng teacher lang, isang teacher lang? At basa ng book. Galing naman. Laro, kanta, at basa ng books. Pero yung turo nila sis, meron din na original na English o more on language nyo. Meron na international na English. Laro, kanta. Kakatuwa naman, 1 years old. Gulat ako dun kasi dito sa atin, 4 years old, 5 years old pa lang pwede. Wala pa akong naisip na 1 years old na nag-aral. Sa bahay lang yun, tuturuan mo lang. Kakatuwa naman. Magiging super talino si Aki. Pag-uwi nun, pagod na pagod yun. Pagod na pagod yun si Aki, pag-uwi sis. Language dito sis, mga books naman sila pang baby talaga. Yung binabasa yung teachers nila. Ay, kakatuwa naman. Nakakatuwa nga talaga yung gano'n, 1 year old, kakatuwa. Mabilis yun kasi masyadong mabilis na mag-grow yung mind nila sa pag-intindi sa mga bagay-bagay na ituturo at saka sa pagpakinig. Siyempre, tuturuan ng kanta. Ang galing naman. So, ayan, everyone. Thank you for watching. Salamat po sa inyong pagbigay ng oras. Lalo na sa iyo, Sisi Lem. Thank you so much dahil talagang sinamahan mo ako. Kahit sobrang tagal ko nang nag-LS. Malapit na akong mag-5 oras. So, salamat. And sa lahat ng mga nagnood at nagtamsak, nag-like at nag-comment, thank you so much po sa inyong lahat. So, yeah. See you on my next LS. And magbabay na ako ngayon. Malapit na. Ilang minutes na lang. 4 minutes to go. Antayin ko na mag-beep-beep and sign out. And 6:55 in the evening na. So, time for dinner. Bye sis, see you next time. Opo sis, bye. See you next time. Salamat na marami ha. Antayin ko na lang mag-beep yung ano ko. To everyone who watching and supporting my LS today,
Thank you so much. Mangalay na rin ako pagkaupo dito sa sahig. Sa likod. Sakit sa likod. Welcome sis! My pleasure also so much. Soon, babawi ako sa pag nag-LS ka rin. Pag nag-LS ka, so isama mo si Aki. Dry. Meron pa akong isa. Hindi ko alam kung sino yung isa nag-view sa akin. Oh, sakit. Yung naupo ka na matagal, na kasalampa ka sa sahig, pag gusto mong tumayo, para ka ng pagkangalay. Hindi ko pa na-try itong mga na to. Ano itsura ko dito? Itsura ko dito. Ako masuwang. Palit-palit. Titesting ko yung mga kulay dito sa Ayan. Wala, ayoko nito. Gusto ko yung bubbles. Ayan, gusto ko yung bubbles. Ang dami pa rin dito nagpa-positive na mga COVID. Ang dami pa rin. So ayan, nag-beep-beep na. Nag-ano na yung alarm ko. So bye-bye everyone. Bye-bye. See you on my next LS soon. I-off ko na. Bye-bye, Sis Len. Ayan, meron man dumating. Paalis na nga ako eh. Hi to Alsaidi Gibson. Hello po! Paalis na nga ako. Hi po sa pagdaan. Hi to Alsaidi Gibson. How I'm going to pronounce your name? Alsaidi Gibson. Thank you for dropping by on my live stream.
ba yan? Aalis na sana ako eh. Kaso meron pa akong tatlong viewers. Kakahiya naman. Thank you. Wow, that's beautiful. Pagka-Christmas, laging sila sa American Idol. Oh, it's still there. Internet was loose. Same here. Thank you for dropping by.
I have 3. I have still 3 viewers. Thank you. Thank you for my 3 viewers. Thank you po. Thank you so much. My phone is nearly die. So, I need to say goodbye. Okay, have a good day. Yes, bye-bye. Thank you. I take it down your name so later I can visit all of your channel. All of you that who join with me on my LS. So you are included outside this one. Thank you everyone.